WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Pakiayos lamang natin mga kapitbahay ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon. Oras natin ay ganap ng ika-10 ng gabi Philippine Standard Time at sa silangang bahagi naman ng Estados Unidos the same time, umaga nga lang ito, ika-10 ng umaga. Eastern Standard Time. Welcome sa ating palatuntunan mga kapitbahay. Another 3 hours ng ating Fun Saturday Live. Good morning, Paul. Kung ikaw ay nandyan sa Pilipinas, good evening. Yan si Paul Barrios, ang ating unang-una. Buena man nating nasa online ngayon. Thank you. And of course, ang ating kaibigan Edward Usita from the East Coast. Good morning, Ed. Well, magandang umaga sa mga nasa silangang bahagi ng Estados Unidos. Magandang gabi sa mga nandiyan sa Pilipinas. Magandang hapon sa mga nandiyan sa London at iba pang bahagi ng Europa. Magandang mag-uumaga sa mga nandiyan sa silangang bahagi ng Asia. New Zealand, for example. Nandiyan din ang ating mga kaibigan sa Australia. Good morning, baby. Ang aking bunsoy, Francis May. Thank you very much for the company. Another 3 hours of breaking news. Another 3 hours of insights. Ang ating mga kuro-kuro, ang ating mga haka-haka, ang ating opinion. 3 hours of public service. 3 hours of greetings. Hello sa mga nandiyan at nakaantabay sa atin. Kagaya kay Paul Barrios, kay Ed Uzeta, ang aking anak, Francis May. Sonny Boy Malate is also with us today. Thank you very much, Sonny. Edith Nacereta Pico is also with us today. Thank you, Edith. Regards daw buhat sa aking may bahay, buhat kay Mrs. Well, ito'y sa mga magbabakasyon dyan sa Pilipinas, magdala kayo ng portable na air conditioning system. Gawa lang ang balitang tinanggap ko rito galing sa Pag-asa. Sabi ng Pag-asa, ridge of high pressure area to bring warm weather in Luzon. Magandang umaga. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakaantabay dyan sa atin. Ano man ang ating mga ginagawa. Handa na kami upang muling isabog sa ating mga tagapakinig. Ang mga pangunahin nating mga balitang kakakalap lamang natin. Ang mga ito, karamihan dito ay kagaganap-ganap lamang. Gaya nitong weather forecast na tinanggap natin para kay Bing Robles.
At para kay Manny Abuel ng Canada, good morning sa kaibigan natin diyang ranchero. Yan ang pinagkakakitaan ng kaibigan ko, Emmanuel Abuel and family galing dyan sa Canada. Ito yung ranchero riyan Ang kanyang hanap buhay ay bakahan. Malawak na bakahan dyan sa California. Canada. Of course, kasama natin si Bing Robles. Gandang umaga, paring Bing. Asang ka man ng lupalop ng daigdig, ang aking pagsaludo sa kanya. And of course, way back dyan sa Laguna, ang batikang broadcaster natin at ngayon ay professor sa mass media, Johnny Galoyugo is with us today. Thanks, John. Good evening. Bago matulog, magkape muna. Gawa ng sabi ng advisor natin sa kalusugan, huwag kayong matakot sa kape. Gawa ng ang kape ay may magaling na efekto sa katawan ng isang tao. Kaya kay pare natin dyan, Johnny Galoyugo. Sabi ni John, good morning from Binyan, Laguna. And then si Manny sabi niya, more power, sir, and enjoy the spring season. Right? Spring na nga naman. Kaya lamang napakalamig pa rin. Spring na, malamig pa eh. Dito sa amin, paring Manny, bagaman ang temperature dito nasa range ng 40. Below 40 and upper 30s. Pero dahilan sa wind chill factor, mas mababa pa kaysa riyan Nasa 10 pa rin ang ilang bahagi ng ating silangan ng Estados Unidos. Kaya malamig. Diyan para sa mga kababayan nating nais maglamyarda sa labas. Medyo magkulapol tayo ng makapal na damit. Sabi ni Johnny Galoyugo, good evening from Binyan, Laguna. Thanks, Johnny. Ang aking colleague sa broadcast. Batikan yan Sandali Okay. Para kasing meron na kabaray. Oras natin ay 7 minuto makalipas sa ika-10 ng gabi Philippine Time. At kagaya ng nasabi ko kanina, uunahin ko na itong galing sa Weather Bureau sa Pag-asa sa Pilipinas. Ayon dito sa kanilang report, malaking bahagi ng Luzon maapektuhan ngayon ng ridge, sabi nila, of high pressure. Ito yung kumbagay, anong tawag niyan? Pampang, there you are, pampang ng high pressure na kung saan ay maghahatid dito ng mainit na temperatura sa bahagi ng Luzon. Ito ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kaya Pag-asa. Kanina lamang ito kanilang pinalabas. May 2 oras pa lamang nakalilipas. Philippine Time. 8:00 dyan ng gabi sa Pilipinas nang pinalabas itong bulletin na ito ng Pag-asa. In fact, ayon dito kay Meno Mendoza, ang weather specialist ng Pag-asa. Sabi niya dyan sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng bansa ay magkakaroon din ng makulimlim, maulap, hindi makulimlim kundi maulap na kapaligiran at ito ay magbibigay din ng alinsangan sa kapaligiran. Gawa ng yung atmosfera sa between sa ulap at saka sa kalupaan ay makukulong. Ngayon dahilan dito sa warm o kaya high pressure ridge o kaya yung pampang ng init ng hangin na galing sa kalagitnaan ng daigdig ay magkakaroon ng mainit na kapaligiran these days, hindi lamang ngayon kundi sa mga darating na mga araw. Ayon pa rin dito sa Pag-asa kay Mendoza, ang dry season na ito ay simula
ng tinatawag na Northeast Monsoon. Ito yung amihan sa wikang Tagalog, amihan. Alam naman ninyo yung amihan ay nagdudulot dyan ng bagaman simoy ng hangin, pero yung simoy ng hangin na yan ay medyo maalinsangan. Kaya ingat na lamang tayo mga kapitbahay. Ingat na lamang itong mga kaibigan natin riyan. Public service. Si Jojo ay Joji, nakikinig sa atin ngayon. Joji Isla, magaling nating superstar na karakter sa mga television at mga movies dyan sa bansa. Joji Isla, kapartner niya sa 6 o'clock news ng IBC 13 kapag alas 6 ng gabi. Alam ba kundi ang kaibigan ko si Jimmy Fabregas. Kapitbahay namin ito sa Santa Cruz. Ano kaya kung nakikinig si Jimmy ngayon, ano? O baka busy? Gawa ng abalang-abala ang mga superstars natin na ito Joji Isla. Let's Delamenti is also with us today. Thank you very much, Let's. Maraming salamat. At ika nga'y ingat lamang tayo riyan. Medyo mainit ang lagay ng ating panahon dyan sa bansa sa kasalukuyan. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Oras natin ay 11 makalipas ang ika-10 ng gabi Philippine Standard Time. Ang oras naman dyan sa London ay alas 2:11. Alas 2:11 dyan sa London. Sa Barcelona sa Spain, sa Munich sa Germany, ay mga kasama na ang Switzerland. Alas 3:11 po ng hapon. Ngayon ay alas 3:12 na. Aha. Ayaw ko kung saan nandoon si Joey Abad. Nasa Pilipinas ka ba, parang Joey? Nakikinig sa atin ngayon si Joey. Thank you very much, Joey. Maraming salamat. And then, of course, si Ineng Gumbok is also with us today out there in Mandaluyong sa Metro Manila. Thank you very much for the company, Ineng. And regards sa atin lahat dyan na mga kaantabay natin. Also si Angelina Sun, S-U-N. Bagong pangalan nito, ano? Masipat ko nga itong kanyang litrato. Angelina Sun, or Sun. Ay, kung Amerikano, Sun. Ngayon, kung Pilipino tayo, baka may Chinese blood pa ito, Angelina Sun. Thank you very much for the company. Maraming salamat. Palagay ko siya itong nagpalipad ng mga puso. Sandamukal. Ang aking kapitbahay, nagdiwang ito ng kaarawang kahapon at babatiin natin sa ating last portion. Alang iba kundi ang magaling nating accountant, si Mrs. Aurora Garcia. Dito lamang sa likod ng bakod ko, nandiyan dyan siya. Hi, Ring. Nanonood sa atin ngayon. For the first time, nakita ko yung pangalan niya rito sa line natin. Happy birthday, belated. Kahapon siya nagdiwan ng kanyang 16th birthday. Si Mrs. Aurora o Auring Garcia. Happy birthday sa kanya. And then sabi ni Rich Delamente, salamat po amigo sa pag-greet. Mabalos po at regards kay Hilda. Aking may bahay. Nasa trabaho si Manay. Nasa trabaho. Baka nakikinig. May computer siya dun sa opisina. Okay, samantala kapitbahay, meron tayong ilang mga mahalagang mga FGS Report!
Nais ko lamang ipaabot sa inyo itong kalatas na tinanggap natin dito. Ito ay galing naman sa Department of Health at galing din ito sa ilang bahagi ng sangay ng pamahalaan natin na sabi rito ay isa sa 5 ng mga may 100 milyong mga Pilipino. Ang population natin ngayon ay 106 million. Ang mga Pilipino ngayon. Ngayon, sa tinanggap nating report na ito po ay survey at ito ay nais kong ipaabot sa mga kababayan natin para ikangay makagawa tayo ng hakbang kung sakaling kinakailangan at kung sakaling nais nating makipagtulungan. Kagaya itong aking kaibigan, si Julian Hernandez, is always extending his hands to those needy. Thanks, Julian. Thank you very much for the company. I'm happy that your name is also with us here in the list. Thanks for joining us. Julian Hernandez. Julian, by the way, is not a Filipino. He is of Spanish blood. But he usually accompanies me in my program. He usually joins and watches our program, Fun Saturday Live. So I would like to say thank you, Julian Hernandez. Magaling din ito. He is a very bright guy and a very, energetic member of Toastmasters International. That organization is a public speaking organization with thousands of chapters all over the world. And I happened to meet Julian in that organization when I was pretty much active in that speech organization here in New Jersey. Kaya lamang because of our job and other opportunities, medyo naglaylo tayo sa Toastmasters International. Okay. And then, si Dessa Beltran, ano ito, Hedan or Liadan? Masama ng paningin ko talaga, malabo na eh. Hedan yata or Ledan. Dessa Beltran. New name in our group. Maraming salamat for the company. Thank you very much. Pabalik ako rito sa report na tinanggap natin. 1 out of 5 Filipinos, 106 million Filipinos, ang ngayon ay nakatira sa extreme poverty. Grabing hirap. Yan ang report na katatanggap lamang natin dito. 1 out of 5. Therefore, kung i-divide natin by 5, yung 1 million, that's about 20 million. 20 milyon ang mga kababayan nating mga Pilipino ang nabubuhay sa extreme poverty. Extreme. Superlative. Kumbaga, graveng kahirapan sa wikang Tagalog. At ito ay kumikita lamang ng less than $2 a day. Kumikita ang mga ito ng kulang-kulang sa $2 sa isang araw. $2 is what? 100 pesos sa isang araw. Kasama na rito sa mga naghihirap ay mga kabataan, yung kanilang mga anak, na kung saan ang iba rito ay tumatrabaho ng halos sa buong maghapon na hanggang gabi sa pagbibenta ng kahit na lamang ano na pwedeng ibenta sa mga kalsada. Street vendors kung tawagin ng karamihan sa mga ito na nakatira sa mga slum areas. Yan ay report na tinanggap natin galing po dito sa binibining reporter Jamela Alindugan ng Al Jazeera. Pakinggan natin itong kanyang report nang maunawaan nating maigi ang sinasabi.
When war broke out in Marawi in the southern Philippines almost 2 years ago, Nurkaya Dikmal and her children fled the violence. They made their way here to downtown Manila. Since then, her eldest son Abdurrahman has been providing for the family. But life in Manila is also violent. Often, like many others, they are harassed because they are homeless and are classified as illegal vendors. It is hard when I see them hungry and tired. What is even more difficult is when the children are sick. But what can I do? Experts say around half of Filipino children go to bed hungry, and the young are most at risk of malnourishment. More than 20% of them are underweight. The Philippines ranks 9th in the world among countries with the highest number of children with stunted growth. Hunger occurs the most in agriculture and fishing sectors, where more than 70% of workers are impoverished. Displacements brought about by natural disasters and continuing armed conflict contributes to communities' food insecurity. The autonomous region in Muslim Mindanao has one of the highest tendency for underweight children, and it may be attributed to the history of conflict in the region. Aid groups have been feeding children in many public schools for years, and the government has promised to expand that program nationwide and include kindergartens and elementary schools. It hopes to eradicate hunger and reduce stunted growth in children by 2030 under its Sustainable Development Goal. It's not being highlighted because sometimes it's very abstract. We only notice malnutrition if the child is already skin and bones. Sometimes we call it the hidden hunger. Even we call it like the starvation of the soul. Because when we talk about malnutrition, it does not only affect the body, but it affects the whole being of the child. Shane is 12 years old, and for 4 years, she's been helping her mother feed her other 7 siblings. They sell flowers outside churches, and together make less than $6 a day. Shane sleeps here on the pavement with her mother. She says she dreams she'll become a doctor one day. But for now, she sells her flowers, with hunger her constant companion. Jamela Alindogan, Al Jazeera, Manila. Thank you very much. Maraming salamat, Miss Alindugan. Ang oras natin ay 22 makalipas ang ganap na ika-10 ng gabi, Philippine Time. At alas 10 naman, 22 ng umaga, Eastern Standard Time. Nais ko lamang na masaluduhan itong mga kaibigan natin dito na nandirito sa blackboard natin, Ann Kiro. Tama ba ang pagkakabigkas natin? Bagong mga pangalan itong mga nakikita ko rito, Ann Kiro, watching us today, and then Rufina Veliena Galston. Sana'y ayos ang aking pagkakabigkas, ano ha? Ika nga'y ang pangalan ang tanging yaman ng bawat mamamayan. Kaya ang iba riyan nilalaban ng patayan kapag yung pangalan ay nadudungisan, di ba? Kaya ako'y masyadong maingat dito sa mga pagbigkas ng mga pangalan. Rufina Veliena Galston. Okay? Okay ba? Okay. Anong palayaw ni Rufina? Finay? Magagalit siya din ito. Kaibigan natin. Ngayon ko lamang nakita ang kanyang pangalan. And then Jose Bolo. Yung classmate namin na ito na Mrs. I mean, batchmate. Jose or Joe Bolo. Thanks pare ko. Maraming salamat sa pakikisa sa atin. Sunny Boy Malate is also with us today. And then of course, sino pa ba itong mga nandirito? Baka ako'y may mamiss na naman Okay? Ann Kiro is also with us today. Well, tuloy-tuloy tayo sa ating Fun Saturday. Marami tayong mga bagay na pag-uusapan ngayon. Kasama na itong ilang mga health tips natin sa ating patnubay pangkalusugan. Para sa mga kababayan natin, ang pag-uusapan natin ngayon, yung kung paano mababawasan yung taba sa ating tiyan. Billy
pag-usapan natin yan, gawa ng yan po yung sukatan ng sinturon natin, sukatan din ng haba ng buhay natin. Galing yan sa mga eksperto, sa mga pangkalusugan na mga bagay. Mas mahaba ang sinturon natin, mas maiksi ang buhay. Kaya pag-usapan natin yan kung paano mababawasan ang ating taba sa ating tiyan. And of course, pag-usapan din natin itong ilang mga issues na may kaugnayan dito sa mga transaksyon ng pamahalaan, lalo na kung ang involved dito ay ang Communist China. Gawa ng ngayon po ay isinusuka ng maraming mga bansa sa daigdig itong unti-unting pagkakadiskubre ng mga bansa na ito ng manipulasyon sa mga kontrata ng mga tulong, quote and unquote, ng Communist China sa mga bansang ito. Nagigising na ang mga ito at pinakanghuli na nagbigay ng babala ay walang iba kundi ang Prime Minister ng Malaysia, mismong si President Rodrigo Duterte ng Pilipinas ang kanyang binigyan ng babala. Mamaya pag-usapan po natin itong tungkol dito sa KALIWA Dam na ito, gawa ng maraming mga bagaman in secrecy o kaya pagtatago confidential ang laman ng kontrata between the Philippines and Communist China dito sa KALIWA Dam. Kapareho ito ng halos lahat ng mga kontrata na pinasok ng Pilipinas sa Communist China, na kung saan, kung pababayaan natin ito, magigising na lamang tayo bukas makalawa na ang mga major resources sa bansa wala na sa kamay natin. Kaya pag-usapan natin yan, mga kapitbahay, habang umuusad ang ating palatuntunan, wala tayong political bias sa mga diskusyon na ito. Ang ating po lamang ipinagkakaloob ay ang mga katotohanan lamang. Yung totoo na ikangay maaari. Filipino Online, FGS, WebRadio. Maaring mga natatago sa kaalaman natin na sinadya o kaya ay slip, ikangay, hindi sinasadya, na ikangay nailusot. Kasama na riyan yung 3.2 million na mga turistang mga Communist Chinese na nandirito sa Pilipinas, na ayon po sa intelligence report na mga natatanggap natin lately, ang karamihan dito mahigit 1 milyon ay mga reserve officers at mga nasa spy ring ng Communist China na ngayon ay nandiyan sa Pilipinas. Parang nung panahon ng Hapon, ikangay nagtitinda ng bote. Pagkatapos bigla na lamang kayong magulantang o nagulantang yung mga ninuno natin nang sumiklab ang digmaan, ay mga koronel, mga general pala, itong mga ito. Filipino Online, FGS, WebRadio. Sabi na yun ng Gumbok, good day to you, Furel. Paki-Greek na lamang. Belated happy birthday to my son Paulo at Amy Villabrosa Andriata, na ngayon ay may sakit daw. Itong si Amy Villabrosa Andriata. Get well soon. Ito'y laging kaalalay din natin ito si Amy We are praying for your fast recovery. Thank you so much. Tiyo, sabi ni Ineng, ito'y mga kamag-anak ni Ineng sa mother side, sa aking sister-in-law. Okay? Alright. Okay, paggaling ka. Paggaling ka na lamang, Amy. Also coming from me. Alright. Ang oras natin ay 10:29. Oras po yan ang ating palatuntunan Fun Saturday Live. WFGS, broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online, music on the fly, ready online.
top songs of great performance, now streaming on WFGS. Ganap ng 30 minuto makalipas ang ika-10 ng gabi Philippine Standard Time at alas 10:30 naman ng umaga, oras dito sa silangang bahagi ng Estados Unidos. Diyan sa California ay alas 7:30 ng umaga. Kaya kagigising lamang nitong kaibigan natin Joseph Barlet Bunao. Thank you, Joe. Thanks for the company. Maraming salamat sa pag-alalay sa atin riyan. Ako'y natutuwa kapag nakikita natin itong mga pangalan na ito like Alberto Orbeta. I guess nagdiwang si Bert ng kaarawan niya rin several days back. Makikita natin yan dun sa mga babatiin natin sa ating Fun Saturday Live Greetings segment mamayang hating gabi. Alas 12 ng gabi Philippine Time, alas 12 ng tanghali naman Eastern Standard Time. Yun nga palang mga kaibigan ko riyan, sabi niya sa email at saka message sa akin sa Facebook. Merong mga naghihinanakit sa atin na mga nagtatrabaho mga OFWs diyan sa Dubai. Sabi sa akin, matagal na raw na hindi man lamang nila o hindi ko man lamang nababanggit itong mga kaibigan natin riyan sa Dubai na mga manggagawa. Kaya ngayon pa man ay nais ko nang unahin, yung mga tagapakinig natin dyan sa Dubai, Erlinda Pialogo. Pialogo, parang parang pangalan ni yung MMDA Public Relations Officer na riyan. Erlinda Pialogo. And then, Letty Masindo. Letty Masindo. Mga tiga riyan nito sa Dubai, United Arab Emirates. And then we have Cynthia Bacalde. And then Normita Rodriguez. Normita Rodriguez at saka Joselito Mendoza. Ang mga ito ay mga kababayan natin na ngayon ay naandyan daw sa Dubai. Sabi sa akin ni Melinda, ay maraming mga kababayan nating nakikinig sa atin dyan, nanonood sa atin dyan sa Dubai habang tayo ay nagpo-programa. Gawa nang ang mga oras nila riyan ay tama-tama lamang ng oras ng pagkatapos ng trabaho, pagmamahinga. Alas 6, ngayon ay alas 6:33 ng gabi dyan sa Dubai. Kaya thank you sa mga kababayan natin, sa mga kaibigan, mga kaamistades natin riyan sa Dubai. Thanks for the company. Maraming salamat sa hinanakit. Joe Bolo, sabi niya, good day, Firal. Our very best radio announcer in Naga City, Heart of Bicol. We are proud of you giving us recent information to our kababayans here abroad. Okay, keep it up, sabi ng kaibigan natin, Jojo Jose Bolo. Thank you, pare ko. Nandito, saan ka ngayon, pare Joe? Mr. Jose Bolo. Hindi ko alam kung saan, pero alam ko nandito siya sa Amerika na rin. And of course, John Andrada is with us. Ito ang isa sa mga masisipag na miyembro natin ng community. Hindi nagpapahuli ito sa mga activities, especially involving community affairs like yung mga developmental, yung mga para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Yan si John Andrada. Okay? Thanks, John. Maraming salamat sa pagantabay. Maraming salamat sa alay. Personality Radio. FGS. WebRadio. Well, ito ay isang report na kakuha ko lamang din ito. Ito po ay isinisisi ng Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA
sa magitan ng pamuno nito Direktor General Aaron Aquino. Sa kawalan ng parusang kamatayan kaya malakas ang loob ng mga dayuhan na magpasok ng mga iligal na mga droga sa bansa. Ito pong bagay na ito ay lumabas pagkatapos na makasakote na naman ng halos 2 milyong piso na 2 bilyon B as in boy. Halos ay 2 bilyong pisong halaga ng mga droga ang nasa kote ng mga otoridad ng PDEA diyan sa Ninoy Aquino, sa Manila Manila Port. Daungan ng mga barko. Ayon dito kay Aquino ay malaganap at malakihan pati ang mga pinalulusot na mga droga galing pa karamihan dito sa Communist China, itinatambak sa bansang Pilipinas. Sa kabila ng kawalan ng death penalty sa mga mabibigat na mga kaso na kaugnay ng iligal na mga droga, ay pinalakas din ng PDEA ang ugnayan nito sa ibang mga bansa upang efektibo na magkaroon ng operasyon laban sa mga nais ilusot ang ganitong uri ng mga droga sa bansa. 1.8 billion halaga ng shabu muntik nang mailusot sa daungan ng Maynila. Ang nasamsam sa MICP ay bunga ng koordinasyon ng Vietnamese authorities sa bansa. Napagalaman na nagkaroon ng ugnayan at itiniktik ng mga otoridad ang pagpapalusot na ito na galing pa sa ilang mga bansa sa Asia kasama na ang Communist China. High grade na shabu, 1.2 billion Philippine money. Malakihan nito Katunayan nung isang araw another na ganitong kalaking halaga rin. Doon naman nasa kote sa isang class na subdivision diyan sa Makati. Ang mga involved rito, mga Chinese pa rin uli. Kaya kung ikaw ay pag-uugnay-ugnayin ninyo yung mga pangyayari, 3.2 million Chinese, mga turista pumasok sa bansa. And then karamihan nandiyan sa labor force na ng bansa. Pagkatapos mga kontrata ng Pilipinas, kasama na rito itong KALIWA Dam, 70% ng employment dito dapat galing sa Communist China. And then nandiyan yung ikangay magsaboy ng taho sa mukha ng otoridad ng isang Chinese national. Pagkatapos makita natin ang labas-pasok ng mga barko ng Communist China sa mga teritoryo ng Pilipinas, makikita natin na hindi na maganda ang pagtrato na ito na ipinakikita ng Communist China sa Pilipinas. Pagkatapos, sa kabila ng ganito, itong tagapagsalita ng Malacanang, kaibigan natin, at ang anong tawag niyan, Secretary of Foreign Affairs, merong mga mababangong salita na ikangay ipinapatungkol dito sa mga tauhan na ito na ikangay kumukup-kup unti-unti sa bansa. Tayo po'y nagbibigay lamang ng paalala, ng babala, gawa ng maaaring hindi natin nakakita ang tunay na panganib sa bagay na ito na ngayon ay unti-unti na ikangay gumagapang under the weather. Under the radar. Sabi nila, under the radar. Hindi makakita at hindi napapansin. Kaya tayo na mismo dito ang ikagay nagsasagawa ng ilang mga paalala. Baka sakaling tumalab at mabigyan ng konting pagpapahalaga ng ating mga kababayan kung ang pamahalaan ay hindi na mahalaga ang bagay na ito. Kumusta na lamang Natividad Cortez Guntang. Thank you very much, Nati. Maraming salamat sa pag-alalay sa atin. And then si Edlin Seniza Braquel Salvo is also with us today. Thank you, Edlin Seniza.
Brakel. Tama ba ang pagkakabigkas natin? Salvo, and then si Dwight Samuel Jared Daza. Ganda ang pangalan nito, no? Dwight Eisenhower. And then Samuel Bilibid. Dwight Samuel Jared Daza is also with us today. At saka si Neddy Lorega. Neddy Lorega is also with us. Thank you. Maraming salamat. Salamat sa lahat ng mga umaalakay. Streaming live for Filipinos worldwide. Napag-usapan natin itong kaliwadam, mga kapitbahay. Itong kaliwadam, ito'y sa relasyon nangangaliwa . Kaliwadam. Ito pong abogado na si Colmenares. Anong first name nito? Nery Colmenares. Kahapon na rin ng Biyernes ay nagsabi na yung pagpapalabas ng official contracts na kung saan ay nakasaad dito ang kasunduan sa pagitan ng Communist China at ng Pilipinas sa construction ng Kaliwa Dam, dapat ayon sa kanya ay dapat na ilantad sa taong bayan. Huwag gawing sikreto o kaya'y confidential. Huwag gawing sikreto ang kasunduan na ito sa pagitan ng Communist China at ng Pilipinas. Sa kabila ng nasa saad mismo sa kontrata, maliwanag po ito. Nakita ko ang bahaging ito ng kontrata ng Kaliwa Dam na lahat ng mga alituntunin dito, ng mga reglamento rito, ng mga kasunduan dito, kailangan ay confidential. Sa madalit sabi, sikreto. Sa pagitan lamang ng magkabilaang partido. Kaya itong si Nery Colmenares, sabi niya, kailangan palabasin ang official contract na ito at malaman ng taong bayan. Ang chairman ng Bayan Muna at ang nakabayan na ito, naalang iba kundi si Colmenares ay nagsabi na ang pagpublika ng naturang dokumento ay kailangan ng taong bayan para malaman ng mga mamamayan ang kondisyones na nakasaad sa naturang kontrata. Maliwanag ko ito kung sa bagay alang nakakakita nito, pero nais ko nang ihantad sa ating mga kababayan yung pong mga kondisyones dito sa Kaliwa Dam na ito ay standard o kaya ito ay pare-pareho na mga kontrata na ginagawa ng Communist China sa mga bansa na nangungutang sa kanila kasama ang Pilipinas. Ano ang mga mahalagang mga bahagi ng kontrata rito? Number one, kailangan confidential. Sa madalit sabi, yung mga reglamento rito, ang nakakaalam lang dapat yung mga pumirma ng kontrata. Ikalawa, kailangan 70% ng labor force na involved sa mga kontrata na ito, kung kakailanganin ang labor force, kailangan galing sa Communist China. Yaang Kaliwa Dam, kasama po yan sa mga kontratang may ganyang uri ng kondisyon. 70% ng mga manggagawa na gagawa ng Kaliwa Dam na ito ay kailangan galing sa Communist China. Ikatatlo, na ang kontrata o kontraktor na tatrabaho sa Kaliwa Dam na ito ay kailangang pipiliin ng Communist China. Ang kontraktor, ulitin ko, ang kontraktor na gagawa dyan sa Kaliwa Dam, kailangan ay ang pipili lamang only ay ang Communist China. May napili na po riyan na galing mismo sa Communist China at ang kontraktor na yan ay grupo na galing sa Politburo, kaya yung tinatawag nilang gobyerno ng Communist China. Mga namamahala sa gobyerno ng Communist China. And then pangapat, kung may mga reklamo sa kontrata
violation ng provision ng kontrata, kailangan ito ay pakinggan ng korte ng Communist China. Hindi sa Pilipinas. Kailangan pakinggan, i-resolve, bigyan ng solusyon ng anumang problema na masasangkot dito sa kontrata na ito. Ang solusyon na ito, ang pagdinig nito ay kailangan gawin ng korte ng Communist China. O yan ang mga, ilan lamang ito ha? Ilan lamang yan sa mga nasasaad sa mga reglamento na pinirmahan ng Pilipinas sa KALIWA Dam. Nais ko lamang ipaabot sa inyo, baka alahong nagmalalakas loob na ika nga ipaabot sa mga kababayan natin itong mga mahahalagang bahagi ng kontrato na ito ng KALIWA Dam. Hindi lamang, by the way, itong KALIWA Dam ang may ganitong uri ng mga kasunduan o provisions sa kontrata. Lahat ng mga kontrata, lahat ng mga kontrata na pinalalabas ng Communist China sa mga bansang nangungutang sa kanila ay may mga ganyang uri ng mga provision. Kaya ultimately, ang nagdurusa yung mga nangutang. Sri Lanka, Djibouti, Pakistan, Maldives, marami pang iba. Kaya si Mahathir ng Malaysia nagbigay ng babala ay President Duterte. Ngayon, mukhang hindi pinakinggan. Okay, Ninoy, gamo-gamo. Oh, good morning. Gising na ang ating mga naandyan sa California. Okay, gali mo na and the Mock Boys. Okay, thank you. Maraming salamat. And then of course, Nath Salvo ay also with us today. Maraming salamat. Alex Sinete. Thanks, Alex. Maraming salamat sa alalay. And then of course, sabi ni Ninoy, good morning. Walter Romano, sir. Ang ating hari ng limousine business. Hari ng limousine business. Si Mr. Macholito, Walter Romano. Sabi niya, mabuhay, sir. Pakibati mo na lamang ang aking anak na si Jason Romano. Hi, Jason. Good morning. Kailan ba ang birthday nito pare ko? Hindi mo, okay, malayo pa. But anyway, good morning, Jason Romano. Thank you very much. Maraming salamat sa alalay. Radio. FGS. WebRadio. Alas natin ay 48 makalipas ang ika-10 ng gabi Philippine Standard Time. And of course, Estados Unidos, silangang bahagi, it's 10:48 in the morning. Dito muna ako sa Blackboard. Roslyn Vero is with us today. Thank you, Rose. Maraming salamat. And then, sino pa ba? Edlin Senisa Braquel Salvo, nabanggit natin. Alberto Orbeta, nabanggit natin. And Cairo, nabanggit natin. Sunny Boy Malate is also with us today. Thank you. Maraming salamat. Lilian, Lily. Thank you. Nabasa ko yung pagdalaw mo dun sa kaibigan natin. Yung butihing husband na ngayon nandun na sa second floor. Si paring Ador Equipado. Nabasa ko, Lily, yung post mo na dinalaw mo siya. Thank you. Alam kong namamalakpak yung kanyang puso doon kay paring Ador sa taas. Ganyan lang talaga. Thanks. And thanks for the audience. Lily Equipado, nanonood sa atin ngayon. Ako'y nalulungkod lamang pag nababasa ko itong mga ganito. Buti na lamang meron tayong mga may lakas na loob na ikangay ihantad ang ganitong uri ng mga kontrata. But again, it still be useless kung walang action tayong mga kababayan. Kung pababayaan natin ito,
Mantakan mo yan, 1 out of 5 na mga Pilipino, 106 million Filipinos, 1 out of 5 ang nasa extreme poverty. Pagkatapos, yung mga trabaho rito sa mga infrastructures, 70% ang mga manggagawa, mga komunistang China. O, paano mabubuhay ang mga kababayan nating mga naghihirap sa ganitong uri ng kondisyon? Binigyan nga tayo ng kontrata, mga high-rise condominium, pero yung mga tatrabaho naman, itong mga komunistang Chinese. O, saan patutungo ang 106 million Filipinos? Kung hindi natin sasawatain itong ganitong uri, saan patutungo ang bansa? Di ba? Sabi rito sa report na tinanggap natin, may kaugnayan dito sa Kaliwa Dam, the conditions have been dictated by China. From the interest rates, the choice of contractor and workers, an affirmation by the Department of Justice Secretary on the legality of the loan, confidentiality of the terms of the agreement, and in case of default, China can take over the property. Etong mabigat. Can take over the property of the Philippines and exchange. Sabi ko na ay standard condition niya ng Communist China sa mga bansa na nangungutang sa kanila. Pag kayo'y nag-default sa utang, like Sri Lanka, like the Maldives, like Pakistan, like Djibouti, at kung alin-aling pang mga bansa, maging dito sa Latin America. Pag nabigo kayong magbayad ng inyong amortisasyon o ng utang, kumpiskado ang inyong mga vital interest properties. Like for example, mga natural resources. Langis, for example. Dito can take over a property of the Philippines in exchange. The Department of Finance was forced to release the documents after our expose, sabi ni Senador, about the agreement for the Chico River project. Ito, isa pa ito, yung Chico River. Kontratado rin ito ng Communist China. Pinirmahan ito ni Xi Jinping nung bumisita si President Duterte sa China noong nakalipas na taon, 2018. Xi Jinping, kontrata ng Chico Dam, kontrata ng Kaliwa Dam. Ito po, kaya nung lumabas yung balita na nawala ng tubig sa bansa, sa Luzon, na ayon sa kanila bumaba ang supply ng tubig sa Angat Dam. Marami yung mga skeptics, yung mga nagduda na baka ito'y maniobra para bigyan ng emphasis ang kahalagahan ng pagsimula ng konstruksyon ng Kaliwa Dam. Yung staff ng CNN ay binisita yung mga dam na nagbibigay ng supply ng tubig sa Metro Manila. At ano ang sabi ng CNN Philippines? Sa tingin nila, normal ang level ng tubig sa mga dam. Bakit nawala ng tubig? Sabi ng mga nagdududa sa pagkawala ng tubig, maring ito'y ginawang artificial ang kawalan ng tubig para bigyan ng kahalagahan, ng emphasis, ang kahalagahan ng pagsimula na ng konstruksyon ng Kaliwa Dam na pinirmahan ng China at ng Pilipinas. Streaming live for Filipinos worldwide. Well, ang oras natin ay 54 makalipas ang ika-10 ng gabi Philippine Time, 10:54 in the morning, Eastern Standard Time, mga kapitbahay. Ito po'y pinauuna ko lamang itong mga balita na may kaugnayan dito sa mga proyekto na ito para ikang ay mabigyan natin ng kahalagahan ng bawat minuto na may paabot sa mga kababayan natin ang importansya
ang significanteng mga hakbang na ito na kung saan ay ipinapasok ang Pilipinas sa mga kontrata sa Communist China na ikangay isinusuka na ng mga bansa na ngayon ay unti-unting nakikilala ang ikangay mga pailalim na mga kadahilanan sa mga pagpasok na ito ng mga kontrata ng China sa ibang mga bansa, especially yung mga developing countries. Madali itong marahuyo napakadaling marahuyo. Kung titingnan natin maigi, maging dito sa Amerika, ano yung lumabas na balita ngayong araw na ito dito sa Amerika na may kaugnayan sa China? Na ngayon ay kumpirmado na maging yung mga sensitibong mga dokumento sa defense ng Amerika ay pinagpipilitang nakawin ng Communist China yung sa pamamagitan ng internet, yung mga naval documents, yung mga dokumento sa Pentagon, mga dokumento sa mga sensitibong mga industriya kagaya ng mga science at mga aerospace, mga satellites, pinagsisikapan kung hindi man nananagumpay ang mga cyber hackers ng Communist China. Hindi lamang Amerika ang binibiktima, kundi yung iba pang mga mauunlad na mga bansa sa teknolohiya like Japan and mind you, maging yung kanilang kaalyado ang Russia. Kaya paano mo mapagkakatiwalaan ng ganito? Well, maliwanag po ang ikangay ipinakikita riyan na purpose o kaya kadahilanan nais ni Xi Jinping na ang Communist China ang maging number one na superpower ng daigdig on or before 2030. Yan ay documented po yan. Hindi ang galing sa atin. Nais ni Xi Jinping na ang Communist China ang maging superpower sa daigdig in 2013. Ang isa sa mga vehikulo na ginagamit ng Communist China ay itong kanilang One Belt, One Road. Isang sinturon, isang alsada para sa Communist China. Kaya itong mga maliliit na mga bansa na kumbagay walang significance, walang importance sa anumang ikangay defenses or economy sa daigdig. Ano ha? Yan ang pinagtutuunan ng pananaw ng Communist China. Maldives, for example. Saan ka makakita na ito po ay kumpul ng mga isla na nabuo sa patay na bulkan, ang Maldives. Ngayon, 2 years ago, ay nagbigay ng proposal yung Communist China, lagyan natin ng tulay yung dalawang malaking isla ng Maldives. Tawagin natin na itong Maldives China Friendship Bridge. Wala namang significanteng magiging resulta ito kung may tatayo. Pero pumayag naman yung Maldives. Sabi niya ba maganda nga yung tulay, ano? Ano nangyari ngayon? Yung tulay nasa pag-aaral na ng Communist China, yung puerto, yung daungan doon sa isa sa mga islas na ito, kontrolado na ng Communist China sabagat walang maibayad yung Maldives. Gawa ng per capita income ng buong bansa ay kapareho lamang ng inutang ng Maldives sa Communist China. Kaya saan ka kukuha ng pambayad? Kumbaga, yung income, kunyari, $100. Yung income, yung utang $100 din. Yung income, kailangan isustain mo yung pagpatakbo ng gobyerno. Yung mga bayarin. Paano mo mababayarin yung 100 sa Communist China? Kaya ngayon, kontrolado ngayon. Yung pinakang importanteng puerto ng Maldives, kontrolado ng Communist China, pag-aari ng Communist China. The same happened to Djibouti. Wala namang significanteng bagay na pwedeng makuha roon yung mga bansa.
na nireto ng Communist China. Alam mo, itong puerto na ito, pagagandahin ko ito. Moderno na ang daungan mo ng mga barko. Pag hindi mo nabayaran, pareho ng kontrata dito sa KALIWA Dam, kukunin namin ang anumang gusto namin kunin property ninyo. Kaya ngayon, yung nag-iisang pinakang importanteng daungan sa Djibouti, pinatatakbo na ng Communist China. The same is true with Pakistan at saka maraming iba pa. Tanong natin yan kay Attorney Gali Munar. Gawa ng magaling ito rin Magaling ito, Sir Gali. Napakagaling niya. Magaling na abogado, magaling na professor, magaling na realtor. Magaling. Magaling siya magaling. Thank you, sir. Maraming salamat sa ikangay pakikiisa sa atin sa ating palatuntunan. Attorney Gali Cano or Gali Munar. Okay, and then of course, ang aking kaibigan na nandiyan sa Bicol. Nagbabakasyon. Dating broadcaster din natin ito sa Naga. Mariano Jun Lagrimas is in Naga. Nakita ko yung litrato ninyo, sir. Buti ka pa Buti ka pa, nakaugnay mo yung mga kaalyado natin riyan. Si Hil Basmayor. And then, sino pa bang nakita kong mga kasama mo riyan? Hil Basmayor, Bert de los Martires, yan. At saka yung iba pa. Sir, I just... binago daw ni Sir Gali ang kanyang pangalan from Gali to Go Lee. Maganda ang buhay ni Sir Gali ngayon Maganda ang buhay ni Sir Gali ngayon. Maaya-aya ika nga. Maaya-aya ang buhay ni Sir Gali ngayon medyo napapabiro na naman siya. Sir Gali, Sir Goli ang kanyang gusto. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on WFGS. Okay, ang oras natin ay ganap ng 2 minuto makalipas ang 11:00. Thank you very much, Sir Archie D. Dairocas. Ang ating station identification galing yan sa ating magaling na composer, magaling na songwriter, magaling na singer, magaling na director. There you are. Yan na lang iba kundi si Archie D. Dairocas. Zenny Olivera ng Australia. Gising pa hanggang ngayon. Thanks, Zenny. Maraming salamat. Sabi niya, good morning, Furel. How you doing? Wow, okay yung English ni Zenny. I'm fine. Okay. I am fine. Zenny Olivera. Sa Australia ngayon, alauna Ngayon, 2:00 na. Gawa ng 11:00 na. 11:04 na dito sa Pilipinas. Sa Australia ay 2:04 na ng madaling araw dyan sa Australia, dyan kina Zenny Olivera. Okay, nice to see you again, sabi niya. Si Angelina Manrique Hongko is also with us today. Angelina Manrique Hongko. Thank you, Angie. Maraming salamat. Thank you. By the way, speaking of Communist China, I'm sorry kung puro Communist China ito, gawa ng I can feel the importance of the subject
gawa ng, sabi ko na nga, kung ito hindi alam ng taong bayan because of political bias, o kaya nagbibingi-bingihan, bika nga'y panahon para mabigyan natin ng pagpapahalaga ng emphasis itong mga bagay na ito para hindi tayo magsisi. Alam naman ninyo, sabi nila, ang pagsisisi laging nasa huli. Kagaya ng ika nga'y pagsusumikap ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. No, hindi para dati kundi kasalukuyan. Current na Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio at saka sino pa ba yung may dalawa pa hindi ko maalala ang pangalan. But anyway, ito pong Senior Associate Justice natin ay nagbigay din ng babala kagabi. Kagabi lamang. Nagbigay siya ng babala dito sa kontratang pinasok na ito ng Pilipinas diyan sa KALIWA Dam. Ayon sa kanya, target ng Communist China. Yung mga natural gas deposits natin diyan sa Reed Bank o Recto Bank na nasa karagatan na sa loob ng Pilipinas. Ito po ito ang target ng China dito sa mga kontratang pinasok nila sa Pilipinas, especially yung KALIWA at saka yung Chico Dam. Katunayan, ito'y nakasaad mismo sa kontrata. It is written in the contract. Maliwanag na nakasaad sa kontrata na sa panahon na hindi mabayaran ng Pilipinas ang utang na nagkakahalaga ng 62 million US dollars. Sa panahon na hindi mabayaran ng Pilipinas ang utang na ito o kaya magkaroon ng lapses o kaya aberya sa pagbayad ng amortisasyon na regular dito sa 62 million US dollars na ito na utang ng Pilipinas sa Chico River Irrigation Loan Agreement. Ang target ng Communist China maliwanag na kukunin ng Communist China ang control ng Recto Bank. Ito yung Reed Bank na nasa karagatan na sakop na maliwanag ng teritoryo ng Pilipinas. Ito po'y pinirmahan last year, Abril 10, noong nakalipas na taon ng administrasyon ni President Rodrigo Duterte at ni Xi Jinping nang dumalaw ang presidente sa Communist China. Ikinababahala ito ng mga nagmamahal sa bansa. Kagaya nitong Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. In case of default by the Philippines in repayment of the loan, China will cease to satisfy any arbitral award in favor of China patrimonial assets and assets dedicated to the commercial use of the Philippine government. Yan ang maliwanag na saad na mga kataga doon po sa pinirmahan ni President Duterte at ni Xi Jinping nang ito'y dumalaw sa Communist China noong Abril 10, 2018. Para po lamang ikangay malaman ng mga kababayan natin. Streaming live for Filipinos worldwide. Irrevocably waives any immunity on the grounds of sovereign or otherwise for itself or its property in connection with the arbitration proceeding or with the enforcement of any arbitral award. Yan ang ilang pang salient point bahagi nitong kontrata na pinirmahan ng Pilipinas at ng Communist China doon sa Chico at ganon din halos kaparehong kontrata
doon naman sa Kaliwa Dam. Kung tutusin itong Kaliwa Dam, noong pang, I think, 2016, nung ang Japan ay magbigay ng proposal ng maalwal na kasunduan sa Pilipinas para ayusin ang Kaliwa Dam. Walang babayaran ng tao, walang babayarang amortisasyon ng ang Pilipinas within the next 20 years. Yaan ang Japan. Bakit hindi tinanggap ng Pilipinas at ibinasura? Supposed to be for implementation na ito. Until na manalo si President Duterte noong 2016, binasura ang kasunduan na ito. At pinabura noong 2018 ang panukala ng Communist China. Zenny Olivera, sabi niya, I just finished my live video seminar, kumanta. Okay. Oh, good. All right. Thank you. Maraming salamat. Hindi lamang, by the way, hindi lamang itong si Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang ikangay umaalma na ngayon. Maging itong asan ba yung isang report ko rito? Yung isang yung dati nating nasa Supreme Court na pinatalsik ng mga kaalyado ni President Duterte ay umaalma na rin ngayon. At sila ay nagsangat ng kaso laban sa International Court, laban sa Communist China. At ito naman ay may kaugnayan dito sa ilang pang mga ginagawa ng Communist China na sa kanilang paningin ay hindi patas, hindi justifiable para sa mga kababayan nating mga Pilipino. Oras ay ganap ng 11 makalipas ang ganap na ika-11. FGS Web Radio. Ilan sa mga dagdag na mga balita pa rin natin mga kapitbahay. Ito naman ay may kaugnayan dito sa nagaganap sa Pilipinas na may kaugnayan sa isinangat na kaso sa Criminal Court labang kay Chinese President Xi Jinping at iba pa mga opisyal ng Communist China. Ito'y pagkatapos na si Foreign Affairs Secretary Alberto del Rosario, dating Foreign Affairs Secretary Alberto del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales ay magsangat ng legal na kaso sa ICC laban sa presidente ng Communist China. Pakinggan natin itong report na ito. May kaugnayan dito sa bagay na ito at nang maliwanagan natin ang husto. Ang kawalan ng kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda at kawalan din umano ng kilos kasunod ng pagkapanalo ng Pilipinas laban sa China sa South China Sea ang nag-udyok kina dating Foreign Affairs Secretary Albert del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales para ireklamo sina Chinese President Xi Jinping, Foreign Minister Wang Yi at Chinese Ambassador to the Philippines Chow Tianhua sa International Criminal Court. It's only the ICC that can exact accountability on behalf of Filipinos and the international community respecting the rule of law. We are certainly doing it for the marginalized fishermen, for love of country. Sinisisi nila ang mga opisyal ng China sa pagkasira ng dagat dahil sa pagtatayo ng isla at militarization ng China sa pinagagawang lugar. Kampante sina Del Rosario at Morales na uusad ang reklamo dahil hindi umano immune sa kaso ang mga lider ng bansa at maaari pa ring ireklamo dahil nangyari ang mga sinasabing crimes against humanity sa Pilipinas noong miyembro pa ito ng ICC. At kahit pa hindi miyembro ng ICC ang China, The warrant of arrest can be served by any one of 123 state parties. They can compel Mr. Xi Jinping to go back to The Hague to be able to face the charges
that are being brought against him. That he is powerful does not deter anyone to file a case against him. Let's all be optimistic. Are you reminded of the case of David and Goliath? Sadyang hindi sinama sa reklamo si Pangulong Duterte. Because I think he's already there. He has been brought along with 5 others to the ICC for the extradition that has been happening in the country. Ang abogadong si Anne-Marie Corominas ang personal na nagdala ng communication sa ICC prosecutor na tinanggap noong March 15, 2 araw bago maging epektibo ang pag-atras ng Pilipinas sa ICC. Willard Cheng, ABS-CBN News. Maraming salamat. Thank you. Yaan ang report na may kaugnayan sa isinangat na kaso ng dalawang mga haligi ng Pilipinas. Alang iba kundi si dating Foreign Affairs Secretary Alberto del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales. Kaso labang kay Xi Jinping sa mga pagsira nito sa mga karagatan nang itayo ang 7 mga base militar, mga military outposts ng Communist China sa karagatan ng West Philippine Sea. So ngayon umaasa sila na ikangay pakikinggan ng ICC ang kanilang mga hinaing at ito ay susuportahan ng mga dumadakila at mga bayani na nais na bigyan ng proteksyon ang bansang Pilipinas. Sa ganitong uri ng mga hakbang na isinagawa nitong dalawa, ang mga manggagawa, mga mangingisda natin sa West Philippine Seas ay nangangamba ngayon na baka lalong paigtingin ng Communist China ang mga pananakot ng mga ito sa mga mangingisdang Pilipino sa karagatan natin sakop ng economic zone ng Pilipinas. Ayon sa report na tinanggap natin, 24 na mga 24 na mga anong tawag niyan? Panggigipit ang ginawa ng mga mangingisdang mga Chinese na sa kanilang paningin ay mga military civilian. Anong tawag nila riyan? Yung mga paramilitary na mga civilians na nagkukunyari na mga fishermen na ito ay itinataboy ang mga mangingisdang mga Pilipino sa karagatan dyan sa loob ng economic zone sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Alright, thank you very much, Sir George. Thank you. Maraming salamat. Nandiyan nakatunghay sa atin ang ating kaibigan, George Guerra. Sir Gali, dalawa na tayo riyan. Sir George and Sir Gali, thank you very much. Maraming salamat. Sir Goli. Hindi Gali, Sir Goli pala. Baka mapagalitan tayo kay Sir Goli Munar. And then, again, nais ko lamang balikan yung mga nauna. Francis May na andyan, Roslyn Ruero na andyan nakikinig. Si Ineng Gumbok also watching us. Joseph Barlet Bunaw is with us today. Angelina Manrique Hongko. Edline Seniza Braquel Salvo, Jose Bolo, Alberto Orbeta, Emmanuel Abuel, Ann Kiro, and Sunny Boy Malate. Yan ang mga naandyan sa atin sa ating blackboard. Nakaantabay sa ating palatuntunan sa ngayon. Music, Personality Radio. FGS. Web Radio. Breaking news. Ito na
Ito na! Thank you. Para ito kay Sir George Isguera. Thank you, sir. Pagaling ka. Ilang mga reports natin katatanggap lamang isinisisi ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Aaron Aquino sa kawalan ng parusang kamatayan, kaya malakas pa rin ang loob ng mga dayuhan magpasok ng mga illegal na mga droga sa bansa. 1.8 billion na halaga ng shabu ang nasa kote sa Manila Port. Sa kabila ng kawalan ng death penalty sa mga mabibigat na kaso kaugnay ng illegal na droga, pinalalakas pa rin ng PDEA ang ugnayan nito sa ibang mga bansa. Samantalang human rights lawyer na si Nery Colmenares ay kinuwestiyon naman ang pagpapalabas ng kontrata na ito sa pagitan ng Communist China at ng Pilipinas na may kaugnayan sa KALIWA Dam. Galing sa Makati, dating Makati Mayor Junjun Binay kinumpirma kanina lamang ng kanyang matagal ng aide, Mona Lisa Munez Bernardo, ay namatay kanina lamang sa ospital isang araw pagkatapos na ito ay pagbabarilin ng ilang mga lalaki. Sa kanyang official statement, sinabi ni Binay na si Bernardo ay namatay kagabi, Biyernes ng gabi. Pagkatapos ng ito ay pagbabarilin ng mga hindi pa kilalang mga lalaki, alas 8:13 ng gabi ng araw ng Huwebes doon sa Makati. Ang Makati Police ay nagsabi na kanina lamang na meron na silang identification ng dalawang mga tao na tinatawag nilang persons of interest sa pagpatay kay Mona Lisa Munez Bernardo, dating Makati City Mayor, long-time aide ni Juju Binay. Sa isang panayam, sinabi ng Makati Police Senior Superintendent Rogelio Simon na meron silang dalawang mga tao na ngayon ay binabantayan at iniimbestigahan at masusing binibigyan ng pagmanman. Si Binay, dating Presidente, Vice President Jejomar Binay, ay nagpalabas ng 1 milyong pisong halaga ng reward sa anumang mga informasyon na maaring makatulong sa paglutas ng suliranin. Samantala, ang DILG naman, may kaugnayan nito kay Mesware. Galing sa Maynila, si President Rodrigo Duterte ay nangako na kanyang paiigtingin ang kampanya hanggang sa managumpay na gawing federal system of government ang uri ng pamahalaan sa Pilipinas. At ito ay pinahayag pa rin ng Department of Interior and Local Government sa opisyal na pahayag nito kahapon. Ito ay statement ni Undersecretary Jonathan Malaya, ang tagapagsalita ng DILG, at nagsabi na si President Rodrigo Duterte ay interesado at desidido na palitan ng sistema ng gobyerno sa bansa na gawing federal sa kalagitnaan ito ng biglang pananakot ni Nurmi Suware na dating chairman ng Moro National Liberation Front na siya'y maglulunsad ng giyera sa gobyerno kung hindi mapapalitan into federal system ang pamahalaan ng Pilipinas. Well, ito yung sinasabi ko, may mga ilang broadcast nang nakalipas, mga kababayan, na talagang kahit wala sa radar, kahit ala sa pananaw ng mga mamamayan natin, kumikilos po ang mga organisasyon ni President Rodrigo Duterte sa pagsulong ng federal system. Naandyan yung Revolusyong Duterte ni Mr. Nilo Tayag na patuloy na tahimik na inoorganisa ang grassroots para suportahan ang pagbabago ng sistema ng gobyerno
at ilunsad ang malawakang kampanya upang baliktarin ang tunay sa kasalukuyang pamahalaan nito into a federal system. Sabi nga sa mga katagaan ni Nilutayag, kung hindi mananagumpay ang federalismo sa bansa, ay siguradong mananagumpay ang Revolusyong Duterte government. Yan ay mga maliliwanag po. May 32 mga organisasyon ang ngayon ay kumikilos sa kampanya patungo sa federalisasyon ng gobyerno. Kaya kahit na ito'y wala sa radar, gawa ng ibang mga mabibigat na mga issues, ay hindi po tumitigil ang puwersa ng kilusan na ito na baguhin ang sistema ng gobyerno sa bansa sa darating na mga panahon. Streaming live for Filipinos worldwide. Music, Personality Radio, FGS, Web Radio. Right, thank you. Sabi ni Jun Lagremas, kasama niya sa Naga this afternoon sa Villa Cáceres, sina Hilbas Mayor, ang General Manager ng Bicol Broadcasting, and then si Mayor ng Minalabak, Bas Mayor pala, tama, naging Mayor ito ng Minalabak and then si Bert de los Martires ng OKFM, and then si Oscar Monteagudo and Eva Inocencio. Okay. Ako'y naiinggit dyan sa iyo parang June. Gawa nang ako'y huling umuwi, nais ko rin sanang makahuntahan. Itong mga kaibigan natin riyan, ang kaso wala akong telephone sa mga ito But anyway, good. Thank you. Magaling. Sabi ni Sir Gali Monar, Sir, I need to have a Chinese name. Kaya Go Li. Not Gali. Goli ang kanyang pangalan, hindi na Gali. Nasa mood ngayon ulit itong aking kaibigan. Magaling itong abogado Sir Goli Munar. Okay. All right, thank you. Thank you, Sir Gali. Buti pag ganyan Gawa lang may mga breakers tayo, masyadong tense kasi itong mga balitang itong natatanggap natin FGS, Web Radio, para sa mga Pilipino. Okay, thank you. Kahit maputi na ang buhok natin, 11:28 ng gabi, Philippine Standard Time, and 11:28 naman ng umaga, Eastern Standard Time sa Amerika. Ang Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, ay nagbalita kanina lamang, ilang oras pa lamang nakalilipas, na naka-aresto sila ng 2 local government officials, isang alkalde ng Tubahon at isang sangguniang bayan sa Dinagat Islands dahilan sa illegal na pag-iingat ng mga armas. Ang mga operatiba ng CIDG, Surigao del Norte Field Unit, Agusan del Norte Field Unit, Surigao del Norte Maritime Group at ang Philippine National Police Special Forces ay sinakote ang mayor ng Tubahon, Romeo Vargas, sa kanyang tahanan sa Santa Cruz, si Tubahon, at ang sangguniang bayan member Norlito Ticod sa Puerto Princesa, Basilisa Island. Si Tubahon, Mayor Romeo Vargas, ay nasa kote, pati na ang kanyang sangguniang bayan member dahilan sa pag-iingat ng mga armas.
Ang pagkaka-aresto na ito ay dahilan sa search warrant na pinalabas noong Marso 15 ni Judge Honorable Ginetta Tare Palacio ng Branch 32nd 10th Judicial Region sa Surigao City. Nasa kote ang ilang mga firearms sa kanyang posisyon, violation ng Republic Act 1095-1. Samantala naman, 5 ang patay habang 10 ang sugatan nang gumulong at tumaob ang isang van sa northbound lane ng North Luzon Expressway Viaduct. Ito'y malapit sa Apalit sa Pampanga. Kanina lamang ito, mga kapitbahay. Bibigay natin ang detalye dito sa bagay nito, makalipas ito. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Saturday Live. Also watching us today is Gani Morales. Thank you very much, Sir Gani. Maraming salamat. Thank you. Sabi niya, I'm trying to reach you, Sir Furel. Okay. Yep. Ako rin sinusubukan tawagan kita kahapon. Gawa lang hindi ko maalaala yung oras ng appointment na invitation mo hindi ko maalala. Unfortunately, hindi ko na isulat. So I was thinking, anong oras ba yung meeting namin ni Sir Gani Morales? Well, anyway, I think nakalipas ni. Okay, hindi nagkakamali. Friday, kahapon yata yun Well, anyway, thank you. And then si George Sisgara, kumpare ko, thank you. Maraming salamat. Nakaalalay pa rin sa atin ang ating kaibigan sa ngayon. Regards kay kumaring Rose, parang George, okay? Ito'y masaklap na balita itong tinanggap natin. Masaklap itong ikangay Puso ko, sa bayan ko. Natanggap kong report na ito, 5 patay at habang 10 ang malubang na sugatan. Ito'y dahilan sa bigla na lamang na nahulog at saka tumaob yung isang van na punong-puno ng mga balikbayan na mga OFWs na dapat ay pabalik na sa kanilang mga trabaho. Ito'y naganap sa northbound lane ng North Luzon Expressway or NLEX kanina lamang. Malapit na ito doon sa Apalit sa Pampanga. Kanina lamang ito. Sakay dito 15 tao papunta ng Clark International Airport para sumakay ng eroplano patungo sa kanilang mga trabaho sa Middle East. Ang aksidente ay nagsimula nang sumabog di umano ang isang gulong ng naturang van. Pagkatapos ay nagpagulong-gulong yung van. Pagkatapos ay tumilapon yung mga sakay nito. Tumilapon sa labas ng van. Yung 5 nahulog doon sa, kasi kuwan yun elevated yung expressway, elevated. Viaduct, I think yung lugar na yan Ngayon, gumulong yung van and then sa paggulong ng van ay tumilapon yung mga sakay, yung iba nahulog doon sa ilalim. Ang taas nito 20 feet ang elevation noong expressway doon sa ibaba. Buti na lamang walang mga tinamaan, walang mga danyos doon sa ilalim, pero yung 5 na tumilapon doon sa ibaba, 20 feet below,
ay insigida namatay. So 5 ang patay, 10 ang mga malubhang mga nangasugatan dito sa aksidente na ito. 20 feet. Ang masaklap nito, yung mga biktima na ito, lahat ay mga anong tawag niyan, OFWs, mga trabahador na mga kababayan nating mga Pilipino na on that day, kanina, paalisan na palipad patungo sa kanilang mga contracts sa Middle East. Sinawimpalad na ikangay nagkaroon ng aksidente, sumabog yung gulong, umikot-ikot yung sasakyan, and then mate. Namatay yung 5. Yan ang ikangay masaklap na pangyayari. Ayon sa report na ito na tinanggap natin, dinala yung mga biktima sa ospital. Alam mo, maganda siguro ibigay na lang natin itong report na ito. Meron tayong report dito galing kay Kevin Manalo ng ABS-CBN. Okay, go ahead, Kevin. Alvin, sa mga sandaling ito ay ginagamot pa sa mga ospital ang mga nakaligtas sa insidente. May malay tao ng iba sa kanila at kinakausap na raw ang kanilang mga kaanak para ipaalam ang kanilang sitwasyon. Sa impormasyong nakalap natin, 13 sa mga sakay ay overseas Filipino worker na papunta na sana sa Middle East. Hindi na nahabol ng 13 OFW ang kanilang flight papuntang Middle East. Bago pa man kasi lumipad ang kanilang mga pangarap na makapagtrabaho para sa pamilya, nahulog sila sa sasakyan papuntang Paliparan. Pasado tanghali sa elevated na bahagi ng NLEX, sakop ng Barangay Tabuyok, nasira umano ang isa sa mga gulong ng van. Tumilapon ang mga sakay, 6 ang nasa ibabaw ng kalsada, 8 naman ang nahulog sa ibaba at may hinahanap pang isa. Ayon sa Apalit MDRRMO, may taas na 20 talampakan ang pinagbagsakan ng mga pasahero. Wala namang natama ang residente sa ibaba, pero 5 ang namatay sa mga pasahero. Dinala agad sa ospital at ngayon inaasikaso na ng mga doktor. Ayon sa doktor, natutulog ang mga pasahero nang mangyari ang insidente. Nakausap na ng ibang biktima ang mga kaanak sa Maynila, pero wala pang pumupunta dito sa Pampanga. Alvin, iniimbestigahan pa ng Apalit PNP ang sanhi ng insidente. Ang prioridad ngayon ay matiyak na maayos ang lagay ng mga nakaligtas sa insidente. Alvin. Thank you very much. Kausap niya Alvin Alchico ng ABS-CBN. Well, hindi lamang ito ang aksidenteng naganap kanina mga kababayan. Ito'y isa pang aksidenteng naganap at isa naman ang namatay dito. Ito naman ay sa Lipa City. Kanina lamang ito, araw din ng Sabado. Ika-23 ng buwan ng Marso, ngayon lamang, several hours ago. Patay din ang isang babae matapos na ito ay araruhin ng isang cargo truck. Ang siyam na sasakyan diyan sa Lipa City ang inararo. Siyam na sasakyan. Inararo nitong truck na ito na siguro'y nawalan ng preno. Sa inisyal na investigasyon ay napagalaman na ang preno nito ay hindi kumagat, preno ng truck. Kaya bumangga ito sa mga sasakyan sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Tambo. Kanina lamang itong umaga, alas 9 Philippine Time. Ang nasawi ay lula ng tricycle na nadamay lamang sa karambola ng mga sasakyan. Hindi pa nailabas ang pangalan ng naturang biktima ng aksidente nito dyan sa Lipa City kanina lamang na alas 9 ng umaga. Yan ay kagaganap-ganap lamang. And then sa Davao City naman, isa rin ang patay. Kaya lamang ito ay hindi aksidente, kundi ito ay sagupaan. Patay habang ang 5 ay arestado sa mga sunod-sunod na mga buy-bust operations na isinagawa doon sa Davao City kagabi.
Araw ng Biyernes ng gabi, Sabado ng madaling araw Philippine Time. Patay si Ronnie Muhammad matapos di umanong manlaban ito. Bumunot di umano ito ng baril at siyang naging sanhi ng pagpapaputok ng mga otoridad dito kay Ronnie Muhammad. Nakuha sa crime scene ang 38 kalibre, 38 caliber na revolver at isang sachet ng shabu. Unang nadakip ang delivery van driver na si alias Roger sa barangay Maa at nahulihan ito ng 2 sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. 100,000 pesos. Dahilan sa shabu, patayan. Ito yun, iiwasan ko na sanang bigay mga balitang ganito eh. I'll be with my high school batch members ng Santo Domingo Institute tomorrow Sunday. Okay? Sa Makapang Hotel, Nabwa, Camarines Sur. Sabi ito ni Sir June Lagremas. Kaya yung mga nais makipagkita kay June Lagremas riyan, kahit hindi kayo close, magkita-kita kayo diyan sa Santo Domingo Institute. Oo, bublow out kayo ni June eh. Bublow out kayo rin. Mga classmates sa high school ng Santo Domingo Institute ni June Lagremas. Retirado itong US Navy. Madami yan. Madami, dako. Dako pera. Kaya magkita-kita kayo bukas linggo sa Makapang Hotel dyan sa Nabwa. Magbo-blow out si pareng June Lagremas. Okay? Yan ang maganda eh. Yun ang maganda. Streaming live for Filipinos worldwide. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS WebRadio para sa mga Pilipino. Okay. Kanina nga pala yung aksidente, 5 patay, 10 ang sugatan. 13 rito, overseas workers eh. And speaking of overseas workers, bago tayo dumako sa ating ikang ay paalaalang pangkalusugang kung paano natin mapaliliit ang ating tiyan. Belly boy. Kailangan mapaliit. Gawa ng mahabang sinturon, maiksi ang buhay. Maiksing sinturon, mahabang buhay. Ganyan lamang ang palatandaan natin. Ano? Ngayon, speaking of overseas workers, ang Japan nga pala, ang Japan ay open sa mga manggagawang mga Pilipino. Open. Katunayan ang Japan nangangailangan ng more or less 350,000 na mga manggagawa ang kailangan ng Japan from outside. Ibig sabihin mga overseas workers para sa Japan. Ngayon, ayon sa DOLE, Department of Labor and Employment, ayon sa kanila kay Secretary Bello na rin ng Philippine Government, Labor Secretary Silvestre Bello, ayon sa kanya, ang Pilipinas ay meron ng 30% of the 350,000 na mga manggagawang kailangan ng Japan. Nakakasiguro na ang Pilipinas, kontratado na, and ang iba in the process ng kontrata, hagip na ang mga manggagawang mga Pilipino. Ayon sa data ng Department of Labor and Employment, as of June last year, meron na tayo mga humigit kumulang 280,000 na mga manggagawa na ngayon ay nandoon na sa Japan.
34,000 rito ay mga professional at mga high-skilled laborers o kaya'y employees doon sa Japan. Kaya kung kayo nagnanasang makapasok pa ng trabaho, magkaroon ng maayos na hanabuhay dyan sa Japan, this is your opportunity. Kung kayo ay may mga kamag-anak, kayo pong mga kaalyado natin ngayon, kaibigan natin, na kasama sa programa ngayon, abisuhan natin yung mga kamag-anak natin sa Pilipinas na ang Japan is still open para sa mga overseas workers, and the Philippines is one of the priority nations para sa mga manggagawa because of the quality of work na ipinagkakaloob ng mga Pilipino. Taliwas sa sinasabi ng special envoy ng Pilipinas na si Ramon Tulfo, na mga tamad ang mga manggagawang mga Pilipino. Kahit saan kayo pumunta ng dako ng daigdig, maging sa Amerika, ay pinagpipitagana ng mga manggagawang Pilipino, gawa ng number 1, magaling ito sa communication. Walang problema sa komunikasyon ng mga Pilipino. Ikalawa, talagang masipag ang mga Pilipino sa kanilang mga gawain. Taliwas sa pahayag ni Ramon Tulfo. Paalala lamang natin yan. Lalo na kay Amy Villabrosa Andriata na nanonood sa atin ngayon. Pagaling ka, Amy. Ano ha? Pagaling ka. Sabi nitong aking pamangkin, si Ineng, may konti kang karamdaman riyan. Kaya pagaling ka na lamang. Ano? Galing na rin sa amin. Take good care of yourself, Amy Andriata. Take good care. Okay, pagaling ka. Pagaling. So yun ang ating ilan lamang sa mga pangunang mga balita natin. Babalikan natin ang ilang mga karagdagan pa. Kasama na ang mga greetings natin sa mga birthday celebrants sa huling segment ng ating Fun Saturday Live alas 12 ng hating gabi hanggang 1:00 ng hating gabi Philippine Time and 12 noon dito naman sa Amerika. Sa huling bahagi yan, sa loob lamang ng ilang sandali, ay ang ating paalaala, pangkalusugan para sa mga kababayan natin, especially ang aking kaibigan na medyo matagal-tagal na hindi ko rin nakita sa listahan natin, si Bobby Velasco. May-ari ito ng famous hangout ng mga artista natin diyan sa Malate, diyan sa Pasay. Ang kanyang, anong tawag niyan? Di ko maalala yung restaurant niya diyan eh. Yan ay pag-aari ng kaibigan natin, kapwa journalist, Bobby Velasco. Okay? Yan ay kaibigan natin ngayon nakatunghay. Thanks, Bob. Maraming salamat. Thank you so much. Oras natin, 48 makalipas ang alas 11. Wala. Ulitin natin. There you are. That's right. Ingatan ang inyong katawan. Tandaan lamang lagi, mas mahaba ang sinturon,
mas maiksi ang buhay. Mas maiksi ang sinturon, mas mahaba ang buhay. Meron tayong ilang nais na ipaabot sa inyo. Very simple tip para sa mga kababayan natin para mapaliit yung ating tiyan. Alam niyo yan ang kitang-kitang sukatan ng kalusugan natin. Kung ang ating tiyan ay nangunguna, medyo delikado. Kung ang tiyan natin ay katamtaman, okay lang. Kaya lamang mas maganda ang tiyan natin ang pinakang maliit na bahagi ng circumference sa ating turso. Meaning simulang shoulder hanggang sa balakang. Kailangan ang sinturon ang pinakang maiksi. Paano natin magagawa ito, mapangangalagaan ito? Meron po kung ilang mga importante lamang ito. Sandamo ka lang maaari natin gawin, pero ilan lamang ito ang nais kong ipaabot sa inyo today. Araw ng Sabado, Marso 23, alas 11:50 ng gabi Philippine Time. Number one, yung mga pagkain natin, dito natin i-focus sa mga pagkain. For example, yung mga pagkain natin kailangan masustansya sa fiber. Ano ang mga, sabi sa English, soluble fiber? Ano ang mga pagkain na punong-puno nito? Okay. Yung mga beans, hindi ako marunong ng Tagalog ng beans yung mga beans. And then, mga prutas like avocado, for example. Avocado, isa sa mga masusustansyang prutas na punong-puno ng hibla. Yung tinatawag nating soluble fiber. And then, sweet potato. Kamote, pare ko. Medyo nga lang maingay, pero maganda sa katawan kung nais ninyong maimantini ang maiksing sinturon. Okay, mga beans, mga avocado, mga kamote, and then broccoli. There you are, broccoli. Marami pa riyan, kung nais ninyong palawakin ang inyong kaalaman, tingnan natin, magsagawa tayo ng mga kaukulang research. Bagaman, para po sa number one, na kailangang ipasok natin sa katawan natin para maging bahagi ng mga sustansya na ipinapasok natin sa katawan, fiber, soluble fiber. Avocado, meron ako riyan at saka kamote. Maingay nga lang sa tambucho. Pero kailangan natin yung kamote. Okay? And then, iwasan po natin mga kababayan. Iwasan natin yung mga pagkain na may mga laman o kaya puno ng tinatawag na trans fats. Trans fats. Ano ang mga ito? Ano ang mga ito? Yung mga anong tawag niyan? Mga sweetening, vegetable sweetening. Yung mga pinaghahalo natin riyan para magkaroon ng lasa. Yung mga ginigisa natin, for example. Yung mga popcorn. Ito yung mga madalas ninyong pag nanonood kayo ng TV, pampalipas habang nakikipagsayahan kayo sa pinanonood, lagi kayong may dalang popcorn. Masama ho sa katawan yan. Masama sa katawan ang popcorn. And then, yung ibang mga uri ng margarine. Huwag masyado ng margarine. And then, yung mga ibang uri na mga tinapay. Yan ay punong-puno yan ng mga tinatawag nating trans fats. Taba, gawa ng langis na ginagamit para iluto etong mga ito. Kaya iwasan natin yung mga bagay na yan, kagaya ng mga tinapay, well, yung mga binibake
na hinahaluan ng kung ano-anong mga sweetening. Iwasan din natin yan sapagkat yan ay nagdaragdag ng taba sa ating tiyan. High protein diet, kailangan natin yan. Instead nitong mga oily na mga pagkain. Yung taba na yan, yung langis, yung oil, nandiyan naiimbak yan sa inyong harapan, sa inyong tiyan. Kaya instead niyan, high protein diet, paano natin makukuha ito? Well, kagaya ko halimbawa, yung aking may bahay, alaga akong pakainin ng oatmeal. Napakasarap niyan. Bagaman walang lasa sa totoo lamang, pero napakasarap niyan sa kalusugan ng isang tao. Oatmeal. Oatmeal. Kaya awa ng Diyos, yung aking tiyan, pag medyo namamantini ko, maganda. 34. 34, pwede na yan, di ba? Yung mga babae, 24. Pero ako, 34. Oatmeal, pare ko. Okay? And then, hindi lamang oatmeal, kung mahilig kayo yung cheese. Yan, maganda yan. Mataas sa protina, maganda sa katawan. And then, yogurt. Medyo tagilid ako riyan, di ako mahilig masyado riyan. But instead of yogurt, ang aking kinukuha na lang, ikangay equivalent yung oatmeal. Gawa ng hindi masyadong makolesterol yan. Walang kolesterol ang oatmeal. And then of course, gatas. Bago kayo matulog, isang basong gatas, okay na. Anyway, dyan tayo lumaki, di ba? Nung tayo'y bata pa, alam naman tayong kinakain ng mga solid foods. Pero yung gatas ni nanay, ang naging sustansya ng katawan natin sa ating paglaki. Kaya yung gatas, ika nga'y bahagi yan ng ating protein diet na kailangan nating imantini sa ating katawan. Hindi lamang yan, yung mental, the other week, nabanggit ko sa inyo, na ang sakit ng tao ay nagsisimula sa isip natin. In fact, madalas sa mga sakit ng katawan natin ay bunga ng sakit ng iniisip natin. Kaya unahin natin yung disiplina ng pag-isip ng positibo. Gawa ng pag-negative ang ating mga iniisip na dyan ang stress na nagiging sanhi ng pagbukas ng pintuan ng mga bagay-bagay na negatibo sa katawan natin. For example, pag stressful ang ating iniisip, madalas kain tayo kaliwat kanan, hindi natin iniisip na kung anong kinakain natin. Nanonood tayo ng TV, ang dami natin chippy. Nanonood tayo ng TV, ang dami nating mga chicharon. Nanonood tayo ng TV, nandiyan yung chicharon baboy pa. Iwasan natin yung mga ganyan, gawa ng yaan ay grabing pumapatay ng katawan natin indirectly. Kaya yung stress level natin, medyo bawas-bawasan. Sabi na nga ang mga yaan ay mga paghamon sa buhay. Hindi yan problema. Yaan ay paghamon sa buhay. Kaya yung mga stress, alisin natin yan. Gawa ng yaan ay nakapagdaragdag lamang sa ating mga walang habas na pagkain, paglagay natin ng mga bagay-bagay sa loob ng ating katawan na nakalalason sa ating katawan. And then, of course, yung mga soda. Yan, pare ko. Yung soda. Meron ka ng chicharon, meron ka ng anong tawag nan? Chippy. Meron ka ng kung ano-anong mga anong tawag niyan? Yung mga pampalipas oras na pagkain, and then iinuman mo pa ng soft drink, patay na. Patay na. Nag-iimbita ka ng diabetes sa inyong katawan. Hindi lamang yan, high blood, at saka
high cholesterol. Pag yung dalawang yan ang magkasama, high blood at saka high cholesterol, sigurado na baka bukas makalawa, ang sugar count mo medyo mataas na. Pag ang sugar count ng dugo mo ay mataas na, kandidato ka na. Pag yan ay dumating sa diabetes, kandidato ka na sa mga side effects ng naturang sakit. Kaya iwasan na itong mga ganitong uri na hindi natin napapansin na mga ginagawa natin sa araw-araw, napapansin lamang natin kapag ang sinturo natin ay humahaba. Paalala po lamang, ang paalala ay gamot sa taong nakakalimot. Katawan. Nasa mood talaga itong aking kaibigan, Attorney Gali Munar. Sabi ni Attorney Munar, si misis niya daw ay strict talaga rin para maimantin niya ang kanyang ingatan ang inyong katawan, katawan, ingatan ang inyong katawan, katawan, ingatan ang inyong katawan, katawan. Sabi ni Sir Gali, yan daw lagi ang paalala ng kanyang may bahay. Gali or Goli, ingatan mong yung katawan. Sabi ni Sir Gali. Kaya sabi niya, si misis niya daw ay very stricto. Si commander niya, very strict na iniimplementa ang kanyang eating habit na ituloy-tuloy. Puro oat. Ang problema, walang meal. Puro oat daw ang isinisilbi ni Cynthia kay Sir Gali. Walang meal. Okay, sir? Magaling, sir. Magaling. Thank you, sir. Maraming salamat. Yes, broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Thank you. Ang oras natin mga kapitbahay, 2 minuto makalipas ang alas 12 ng ating gabing Philippine Standard Time and 2 minutes after 12 noon Eastern Standard Time. Diyan sa California ay alas 9:03 ng umaga. I'm just calling, wish you happy birthday. And you're always on my mind. Hello, baby, it's so good to hear your voice. How I miss you and all the things that you do. A year has passed since you made your own way. All I can say is that I've seen better days. I know you're doing fine out there on your own. Since you left, this house ain't a home. Well, last portion natin ng ating Fun Saturday, mga kapitbahay, ang ating birthday greetings
sa lahat ng ating mga kababayan, especially yung mga wala sa listahan namin, nagdiriwan ng kaarawan. From me to you, happy birthday, and God bless you always. Sana marami pang mga birthdays ang dumating sa iyong buhay sa mga taon na darating. And unahin natin itong mga birthday celebrants. No Marso 19, araw ng Martes, mga kapitbahay, ang aking pamangkin may bahay ng alkalde ng Naga City, Farah Bungat, March 19. Happy birthday. And then Florame or Florame, Gabisay, Marcelita Masugara, Mary Chris Simbulan Ancheta, and the popular singer Joey Albert. Happy birthday! No araw ng Martes, Marso 19. And of course, ang aking anak na lalaki, second son namin, nagdiwan ng kanyang kaarawan noong March 19, Tuesday, Zachary. Okay, Zachary Salvo. Happy birthday, belated, my son, from all of us, from your sisters and brother, from mom, and from me. Again, happy birthday. Okay, ito ang aming engineer dito eh. Siya may gawa nitong lahat ng mga kukuti-kutitap sa aking harapan ngayon. Okay, Zachary Salvo, noong Marso 19. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. Joel Viqueso. Joel Viqueso, Mirna Brennan, Tita Onghoko, and Nel Salvo, nagdiwan ng mga kaarawan ng mga ito noong araw naman ng Miyerkules. Okay, ulitin natin. Joel Viqueso, Mirna Brennan, Tita Onghoko, and Nel Salvo noong Wednesday, Marso 20. Noong Webes naman, 2 days ago, ay sina Ninoy Gamo-Gamo. Are you still there, Ninoy? Pare ko, happy birthday again. Last week, binati na kita. Ngayon, binabati kita uli. Ninoy Gamo-Gamo. Pakitimbre lang, sir, kung naandyan ka pa. Happy birthday sa kanya, kaarawan niya, Marso 21. Ninoy Gamo-Gamo kasama si Jose Tejada. Si Joe. Joe Tejada. At saka si Shamra Senne. Ang mga ito'y nagdiwan ng kaarawan March 21, and very, very especially ang kaibigan natin, si Grace Hufano Labakis. Nagdiwang din ng kanyang kaarawan noong araw ng Huwebes, Marso 21. Grace Hufano Labakis. Okay? Thank you very much sa kanila, sa mga nag-happy-happy noong Marso 21 sa kanilang mga kaarawan. And then, kahapon araw ng Viernes, ang mga celebrants natin ay sina Don John Castro, 48 anyos siya kahapon araw ng Viernes. Lorena Cruz, 67 years old siya nitong nakalipas na araw. Maria April Figueras, 28 years old. Si Maria April Figueras. And then Dean Camonggol was 22 years old yesterday and today. At saka sa susunod na 12 buwan, Dean Camonggol. And then Jogracia Sawali Camonggol also celebrated her birthday yesterday, Friday. Aurora Garcia, ang aming kapitbahay, Auring, na nakikinig sa atin ngayon. Okay, happy birthday sa kanya kahapon. At sana'y maligayang maligaya. Maghapon, hindi ko siya nakita. Palagay ko nag-celebrate ng katakot-takot kahapon eh. Si Auring Garcia.
sa kanyang kaarawan kahapon araw ng Biyernes. Yung mga may kaarawan ngayong araw na ito, mamaya ng konti, Lito Gahilam just joined us right now. Okay, hi Litz. Thank you very much for the company. Ito ang may-ari ng second to the oldest Filipino-American newspaper sa East Coast, ang Filipino Express. Lito Gahilam. Nanonood sa atin ngayon. Kasama niyang nanonood ang number one ding public leader ng mga Filipino at American sa tri-state area, lalo na dito sa New York, New Jersey, si Rose Javier. Nanonood din sa atin. Thank you, Rose. Maraming salamat. Saludo ako sa mga ito naalala ko tuloy, malapit na yung PAFCOM na naman. Ngayon ay Marso, Abril, Hunyo, June, last weekend ng June, ang celebration naman ng PAFCOM. Yan ang organisasyon na pinasimulan ni parang Lito Gahilam ng Filipino Express. I remember almost 30 years ago. 30 years ago na ngayon, di ba? Naalala ko, ako ang unang nag-host doon sa stage festival ng PAFCOM diyan sa Lincoln Park sa Jersey City. Jersey City, sa Lincoln Park. Unang-una na ginawa ng PAFCOM. Ako ang unang-unang naging host ng festival event diyan sa loob ng Lincoln Park. Okay. Thank you very much kay Sir Lito Gahilam. Kaya sir, kasi nasa Council of Elders si Sir Lito sa Knights of Rizal. Pareho kaming mga lifetime na miyembro ng Knights of Rizal. Okay? Kaya kay Sir Lito, thank you sir. I am honored na nandiyan ka. At saka of course, si Rose Javier, na isa rin ito sa mga haligi ng PAFCOM nitong mga later years ng naturang samahan ng mga Pilipinong Amerikano dito sa silangang bahagi ng Amerika. Wow, happy birthday! Wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Thanks, Bobby Velasco. Thanks for the company, sir. Maraming salamat. Pag ako'y nabalik dyan sa Pinas, mamamasyal ako riyan sa lugar mo. Dyan sa Rojas Boulevard. Bobby Velasco. Ang kanyang restaurant ay dayuhin ng mga artista, ng mga talents, etc. etc. Gawa ng napakaganda, very cozy ang atmosphere para sa mga entertainers diyan sa restaurant na pag-aari ng kaibigan natin, Bobby Velasco. And then, sabi ni June Lagrimas, happy birthday to my kumpadre Ninoy Gamo-Gamo and also to his better half, my kumari Nancy Gamo-Gamo, who also celebrated her their wedding anniversary pala. Okay, wedding anniversary. So sa kanilang dalawa, salute. Thank you. And then si Jean Takahashi ay kaagapay natin ngayon. Jean Takahashi. Thank you. Japanese name, last name. Takahashi. Okay, Jean. Thanks for the company. Sabi ni Rose, yes, you are right, Furel. Thank you, Rose. Maraming salamat. Thank you and thanks for the company. Happy birthday sa mga celebrants ngayong araw na ito, mga kapitbahay. Special day to you, John Lou Malanyaon. 27 years old ngayon si John Lou at happy birthday sa kanya. And then si Anne Nicole Enriquez, also celebrating her birthday today. She is 29 years old.
magandang dalaga, kaakit-akit, balingkinitan. And Nicole Enriquez, 29 today. And then si Beth Lorenzana Fonagier. Beth Lorenzana Fonagier, 58 years old. Si Beth, naalala ko yung kasama namin sa broadcast nung araw. Anong first name? Si Fonagier. Kalimutan ko na. Bob Fonagier? No, hindi. Well, anyway, may kasama ako noon sa broadcast sa Maynila. Ang last name is Fonagier. Mary Grace Salvo Francisco is also celebrating her birthday today. 36 na taong gulang si Mary Grace Salvo Francisco. And then si Grace Ranyola, ang aking pamangkin na maganda. Grace Ranyola, happy birthday today. And finally, si Margaret Page, ngayong araw na ito ay nagdiriwang din ng kaarawan. Margaret Page, her birthday is today. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Thank you. Ang oras na dun ay 12 makalipas ang ganap na ika-12 ng hating gabi, Philippine Standard Time. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Okay, ang oras natin di ko narinig yung bulong sa akin Ang oras natin ganap ng 16. Makalipas ang alas 12 ng hating gabi Filipino Standard Time, nakikinig sa atin si Jean Takahashi. Sabi niya, good morning, sir. Thank you very much, Jean. Maraming salamat. Isang report ang nais kong isingit mga kabibahay. Ito'y may kaugnayan dito sa mga sagupaang nakaganap dyan sa mga villages sa Mindanao. May kaugnayan pa rin na mga rebelde na mga manakanaka ay naghahasik ng lagim. Ayon po sa report na tinanggap natin dito, mahigit sa 50,000 na mga mamamayan sa Mindanao ang nawalan ng kanilang mga sariling tahanan dahilan sa mga armadong mga hidwaan na nagaganap sa naturang lugar between the military at ang mga rebelde ayon ito sa United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs. Most of the displaced populations were from Mindanao or Maguindanao, where 35,235 persons from 4 municipalities fled from fighting between the armed forces of the Philippines and the faction of Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, or BIFF, led by Abu Turaifi, since the end of the month of February. 50,000. Dito lamang sa lugar na nabanggit natin ay 35,000. Sa iba pang mga sagupaan, ayon pa rin dito sa report, between the AFP at ang mga natitirang mga mauti armed groups sa Lanao del Sur naman, nito lamang na tumalikod na Marso 11 at Marso 14, may 9,000 na mga individual ang tumakas sa kanilang mga tahanan dahilan sa patuloy na sagupaan na ito sa pamamagitan ng mauti at ng mga sundalo. Sa Sulu, dalawang mga pangyayari na naging sanhi ng paglikas ng may 5,160 na pong mga mamamayan ang nagsipagtakas sa kanilang mga tahanan nito lamang na nakalipas na Pebrero 25 dahilan sa mga sagupaan sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at ng Abu Sayyaf. Sa isa pang insidente, ang mga kabataan naman ay umaabot sa 160,000
na mga minor de edad ang nawala sa kanilang mga tahanan at tumakas dahilan sa ganitong uri ng patuloy na mga sagupaan sa pagitan ng militar at ng iba't ibang uri ng mga rebeldeng grupo diyan sa Mindanao. Ilan lamang ito sa mga dagdag nating ulat. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Okay. And then, masilip ko sandali ang blackboard natin. Baka ako'y may namimiss na naman, sabi ko na nga Ang aking kapatid, si Atenena, namimiss ko rito sa whiteboard, pero dito sa blackboard natin na dyan. Hi ate, thank you very much. I hope you're still on. Sana nandyan, nakikinig ka pa dyan sa Legazpi. Gawa ng alas 12:20 na ng hating gabi. Dyan sa Legazpi. At Tinena is with us. And then, Zenny Olivera, nandyan pa rin. Amalia Froyalde. Sabi ko na nga, may mga namimiss tayo Si Amy Froyalde, dyan sa Naga City. Thank you very much, Amy. Maraming salamat, Amalia. Nanonood din sa ating ngayon riyan. Joseph Barlet Bunaw is still with us. And then, Angelina Manrique Honco is still with us today. Also, John Alberto is still sustaining his audience. Thank you. Edlin Zeniza Braquel Salvo, naandyan pa rin. And then si Jose Bolo, naandyan pa rin siya. Si Alberto Orbeta, naandyan pa rin. Nakatutok pa rin sa atin. Si Manny Abuel, Emmanuel Abuel, naandyan, nakatutok pa rin sa atin. Thank you very much. Si Anne Cairo, naandyan pa rin, nanonood sa atin. Sunny Boy Malate is still with us. And then, eto, dalawang pangalan na hindi ko pa nababanggit, nandirito at nakikinig, nakaantabay pala sa atin. Si Ivan Ruero is with us. Ivan, thank you. Munti ko nang ma-miss yung pangalan mo, gawa ng wala rito sa whiteboard natin. At saka, isa pa na munti ko na rin ma-miss ang pangalan, Winnie Sayas Ventura. Okay, Winnie Sayas Ventura. Thank you. Bagong pangalan pati ito, munti ko nang ma-miss Thank you. Maraming salamat at umaalalay kayo riyan. Filipino Online, FGS, Web Radio. And then sa mga celebrants natin, mga birthday celebrants natin, bukas, araw po ng Sunday, si Ana Maria Melancolico. Ang gandang apelyido, no? Melancholic. Ana Maria Melancolico. Tang twister ba, ano, ha? Happy birthday sa kanya, 44 years old siya bukas, araw ng Sunday, Ana Maria Melancolico. And then si Hannah Sobodugo. Okay, lapit ko nga sa aking tingin. Gawa ng mata natin, hindi na reliable Si Hannah Sobodugo. Hannah Sobodugo, happy birthday bukas sa kanya. Si Alberto Villamora Aguirre is also celebrating his birthday tomorrow, Sunday, Marso 24. Okay. And then sa Lunes naman, si Ireno. Ay pare ko, birthday mo pala sa Monday, ano? Ireno Alcala. Diyan sa Naga City, he will be celebrating his birthday on Monday. Ireno Alcala. Duke de Vera. Araw din ng Lunes ang kanyang kaarawan. Victoria. Ay, si Vicky. Hi, Vicky. Vicky Garchiturena. Okay, happy birthday sa kanya, Vicky. Pagpatuloy mo ang gawain mo para sa kapakanan ng bansa. Mahal natin ang Pinas. Ating nag-iisang bansa ito. Wala tayong iba niyan. Tayong mga Pilipino. Kahit hindi ka na Pilipinong mamamayan, pero ang dugo riyan ay bahagi yan, Pilipino pa rin. Si Vicky Garchiturena.
magdiriwang siya ng kaarawan sa araw ng Lunes, Marso 25. Thank you very much, Vicky. At sana mahaba pa ang buhay mo para lalo ka pang makapaglingkod sa ating mga kababayan. Ang mga personalities, ang mga ugali, ang mga asal, ang mga dedication, ang mga pagmamahal na iniuukol mo sa bayan ay kapantay ng maraming iba pa na mga patriotiko sa bansa. So Vicky, happy birthday to you in advance. Ang kanyang kaarawan Monday, Marso 25. Vicky Victoria Gatchera. Filipino Online, FGS, Web Radio. And then sa Martes naman ay si Tintin Perez. Kaibigan natin magdiriwan ng kanya kaarawan. Ay 30 taong kaarawan ni Tintin Perez sa Martes. Kagapay niyang magdiriwan ng kaarawan si May Maldita. Okay, kanyang apelyido. Tawagin ko na lamang daw kasi siyang Maldita. May Maldita. Ang kaarawan niya ay Martes din, Marso 26. And Donna Agurita Bediones. Donna Agurita Bediones. Birthday celebrant, Martes. Filipino Online, FGS, Web Radio. FGS, Web Radio. Para sa mga Pilipino. Thank you. Maraming salamat. Isa pa na. FGS, Web Radio. Para sa mga Pilipino. Okay, meron akong kalatas dito galing sa Washington. U.S. President Donald Trump on Friday did not reverse North Korea-related sanctions on 2 Chinese shipping companies. A U.S. administration source familiar with the matter said today. The source was responding to queries about a tweet sent by President Trump earlier in the day today that said he had ordered the withdrawal of sanctions announced by the Treasury Department, a statement that seemed to refer for an announcement made on Thursday of measures against shipping companies accused of helping North Korea evade sanctions. Sa madalit sabi, pagliliwanag lamang si Presidente Donald Trump ngayong araw na ito ay hindi binabago ang anumang sanctions na ipinataw nito sa mga shipping companies na napatunayan, nakita na tumutulong sa North Korea para iwasan ang sanction, ang mga pagbabawal ng mga goods na makapasok sa North Korea. And then, ang Special Counsel Robert Mueller ay isinumite na ang kanyang inaantay na reports ng taong bayan sa diumanoy collusion sa pagitan ng Russia ni President Donald Trump noong kampanya nito noong 2016. Ang Attorney General William Barr ay siya na ngayong gagawa ng summarization ng report at ididesisyon ito kung alin ang mga ilalabas at ipaaabot sa Kongreso. Ang isang opisyal ng Justice Department ay nagsabi na ang report ni Mueller ay walang rekomendasyon na ipinagkaloob. Ang Special Counsel ay nagpalabas na ng mga kaso at nagsangat na ng mga kaso sa 6 sa mga dating aide ni President Donald Trump at ito'y may kaugnayan pa rin sa mga di umano ay transaksyon sa Russia. Mr. Barr told congressional leaders in a letter that he anticipated being able to inform them of the report, meaning to say the key findings over the weekend. So sa madalit sabi, naantay na lamang na ang Kongreso ngayon ang anumang hakbangay na maaaring gawin ni Mr. Barr para sa mga summarizations
ng report ni Miller may kaugnayan sa 2 taon na paghalungkat ng mga maaring pruweba. Mapatunayan lamang na merong ginawa si President Donald Trump na kung saan ay ugnay ang bansa ng Russia noong nakalipas na eleksyon noong 2016. Kumbagay, sinayang lamang nito yung pera ng taong bayan. Imagine kung ilang milyon na dolyar ang ginastos ng taong bayan, taxpayers' money, dito sa Mueller investigation na ito, which is purely political. Gawa na kung hindi political ito, bakit hanggang ngayon wala na mga kaso na isinasangat away sa Mueller investigation yung mga hantad na sa taong bayan na mga pagkakasangkot ng ilang mga tao sa mga anomalyan nitong mga nakalipas na mga panahon. Malayo away from the issues of President Donald Trump. Ay, yan ang ikangay, magkakaminsan, yun din ang problema dito sa Amerika. Yung political bias ng mga powerful sa pamahalaan. FGS, Web Radio, para sa mga Pilipino. Gene Takahashi, good morning, Furel. Sabi niya. Thank you, Gene. Maraming salamat. Station ID muna tayo. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you. Maraming salamat. Ang oras natin, 32 makalipas. Ang alas 12 ng tanghali Eastern Standard Time. Alas 12:32 ng gabi Philippine Time. At kumusta ang aking kapatid at tinayans? Thank you for the company. And then Kuya Jess and Kuya Ed, thank you too. Maraming salamat, nakaalalay ang ating mga siblings. Ang ating mga kapatid. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Thank you. By the way, isa sa mga pangunahing international news, ang pagkakaalam natin, ayon sa report ng Amerika, United States military, ay tuloy-tuloy na pinupulbos ngayon yung mga remnants, yung mga tira-tira pa na mga miyembro ng ISIS doon sa Middle East, sa Syria. The final offensive is underway hanggang sa mga sandaling ito, ayon sa report na mga natatanggap natin from the front line. At hundreds ay sumuko na sa mga otoridad. Ayon sa report, out of 30,000 na mga fighters ng ISIS ay halos ay burado na ang mga ito. Ang mga natitira pang mga ilang daan ay sumuko na rin sa mga otoridad. Ayon kay Benjamin Hall, sa kanyang report, pakinggan natin itong actual report na ito na may kaugnayan dyan sa activities sa Middle East. ISIS fighters captured by the Syrian Democratic Forces may not be responsible for the bombing deaths of 4 Americans in January. An earlier report suggested the fighters were the main perpetrators. Now, a Fox News exclusive. We take you to the front lines in the last stand for ISIS in Syria. Correspondent Benjamin Hall reports tonight from eastern Syria.
A message from above. US air power is pounding what little remains of ISIS. Fox News has been given exclusive access to the front lines, embedded with US-backed Syrian Democratic Forces in the town of Bahoz. It is the last corner of the last village of the Caliphate, and the final offensive is underway. We're trying to push forward at the moment to get a better view of the clashes down below, but there is an active sniper. We're having to take cover behind this burn. This filthy tent city is all that's left of their so-called Islamic State, but they're not done yet. The camp sits on top a warren of tunnels, some thought to be over a mile long. Hundreds more surrendered today. Everyone has stopped trying to guess how many remain. 6 weeks ago, the SDF said 1,500. Since then, 30,000 have limped out, and many more may still be hiding underground. These guys are up here trying to pick off these ISIS fighters one at a time. It's slow going. Despite the intense firepower, the US-led coalition is being careful. They know there are women and children inside. And while the women are now all considered fighters who carry out suicide attacks, the children are civilians, presumed innocent. Some reports suggest the fighters are being ordered to surrender. They know full well that they'll be treated humanely, put into camps, able to live and fight another day. But for those who choose to remain, the ones who want to die for Allah, the bombing continues night and day, be it today or tomorrow. The Caliphate is finished. In Bahoz, Syria, Benjamin Hall, Fox News. More from Benjamin's reporting in Syria later this week. Thank you. Maraming salamat, courtesy of Fox News. Yan ang live coverage ng Fox News sa mismong frontline ng digmaan. Napakinggan ninyo mga putukan pa. Yan ay sa pagbulbus ng Amerika at ng mga allies nito na mga natitira pang mga ISIS sa naturang lugar. Samantala, nais ko na rin maidagdag, ito ay sa Berlin naman, sa Germany. Ang mga otoridad ng Berlin ay sinakote ang 11 mga tao rito, inaresto sa isang raid sa Western Germany. Ito'y sa matinding pagmamanman ng mga otoridad ng Germany sa mga miyembro ng Islamic extremists na nagtangkang sumalakay o nagtarangka na magsagawa ng mga pagsalakay sa mga sensitibong lugar doon sa Germany. Ayon sa report, napag-alaman na nasa kote ang 11 sa mga ito na nagtangka na magpasabog sa ilang mga lugar, lalo na mga sasakyan, at nasa kote rin ang ilang mga armas sa mga ito. Ito'y isa sa mga nakilala rito ay 31 taong gulang na tiga Wiesbaden at isang 21 taong gulang na hindi pinangalanan na tiga Offenbach. Ang mga ito ay malapit sa Frankfurt sa Germany. May 200 mga police officers ang nagsagawa ng raid na ginawa kahapon araw ng Biyernes. And then, hindi lamang ito. Meron pa ako ritong, sandali ha? Saan ba yung, okay. Ito naman ay may kaugnayan dito sa aksidente naman na nangyari sa China. Beijing, local authorities nagsabi, 26 ang mga namatay, 28 mga nangasugatan dahilan sa pagkasunog ng isang tour bus habang ito ay nasa kahabaan ng highway sa central China's Yunnan province. Ang tagapagsalita ng probinsya nagsabi na wala pa silang detalye kung paano nangyari ang pagkasunog ng bus na kumitil ng buhay ng 26 at sumugat ng 28. Ang insidente ay naganap alas 7:15 ng gabi kagabi, araw ng Biyernes, along the stretch of Nanshu County. Ito ay sa lungsod ng Shangbei.
Sakay ang 56 na mga tao dito kasama ang 53 pasyahero at mga tour guides, 2 drivers. Sa mga ito, 26 patay, 28 ang sugatan. Yan ang ilan sa mga flash reports na mga natatanggap natin. Galing po yan sa iba't ibang sulok ng daigdig. Music, Personality Radio. FGS, Web Radio. Alright, ang oras ay 4 na po makalipas ang alas 12 ng ating gabi, Philippine Time. Again, happy birthday na lamang Kathleen Santos. Yan ay may kaarawan ngayong nalalapit na Marso 27. Kathleen Santos and then Pichi Akot Salvo. And then si Yapot Jeza Yapot. And Roy si Father Roy Regaspi. Magdiriwan ng kawan Marso 27. Hindi ko alam. Father Roy, thank you very much, sir. Happy birthday. At sana'y mahaba pa ang mga buhay ninyo. Lahat kayo mga nagdiriwan ng mga kaarawan, especially Father Roy Regaspi from Albay. Magdiriwan ng kaarawan sa Marso 27. Nakatalaga si Father Roy dito sa Archdiocese of Newark. Hindi ko lamang matandaan yung particular church or parish na kanyang inaalagaan. But anyway, Father Roy Regaspi, happy birthday on Wednesday, March 27. And then, sa araw naman ng Huwebes, si Elvira Casasola. Tama ba? Lapit ko sa aking mata. Malabo na. Si Elvira Casasola, happy birthday sa kanya. Marso 28 naman ito, Thursday. And then si Normie Chang. Normie Chang, the same, Marso 28. Joaquin de Costa. Joaquin de Costa. At saka si Norma Nukum. Okay. Ang mga ito ay magdiriwan ng mga kaarawan sa Huwebes. Marso 28, Elvira Casasola, Normie Chang, Joaquin de Costa, and Normie Nukum. Mga birthday celebrants this coming March 28, 2019. Filipino Online. FGS, Web Radio. Thank you. Maraming salamat. Breaking news. Ito na. Meron nga pala tayong masaklap na balitang tinanggap dito, daan-daan ang pinaniniwalang patay dahilan sa Cyclone Idai. Cyclone Idai na kung saan ay nilipol ang mga mamamayan sa isang lugar na ito sa Southern Africa. Report ng United Nations officials, 350,000 mga tao, 350,000 ang mga nasa sa panganib. Kung hindi man ay mga nangamatay na ang ilan dahilan sa floodwaters na patuloy na nananalanta dito dahilan sa bagyo. Mozambique and surrounding nations, what an incredible natural disaster they are now facing in an area that really can't handle it. And a powerful cyclone has hit Mozambique and now killed more than 200 people. Sounds like they could have 1,000 death toll. And floodwaters still rising in that southeastern Africa country. In neighboring Zimbabwe, more than 100 dead, and other countries affected as well. You can see a rescuer being lowered down and swimming over to people stranded, standing on trees that are mostly underwater. Here's some video from the water level. People clinging to whatever they can find. Some got stranded by the storm. An entire city wiped out.
According to the United Nations Humanitarian Office, floodwaters are expected to rise and significantly in the next few days. Another 350,000 people are at risk. One person described the whole area as one big body of water and rocks and mud. Mozambique, Zimbabwe, a disaster like nothing they've seen in so many, many years. And very difficult getting aid and aid workers in there in an area that has very little already, now with an incredible struggle ahead. Thank you. Yan ang Fox News. Nagbigay ng maliwanag na description dyan sa patuloy na baha sa Zimbabwe, sa South Africa, na kung saan ay nasa panganib kung hindi man ay wala na ang mahigit sa 350,000 na mga mamamayan dito. Rudy of Mac Boys. Okay, madami. Hindi ko nakita yung number eh. Oh, by the way, Nestor Enriquez is with us today. Hi, Nes. Ito po isa pa sa mga veterano nating US Navy magan. Okay, Nestor Enriquez with us today. Thank you. Happy birthday, Nes. Maraming salamat sa audience. And then happy birthday, March 29, sa Biyernes, Reynalyn Mercado, magdiriwan ng kaarawan. Solero Corbera, also celebrating birthday, March 29. Corinne Agustin, at saka si Nanette Ifondo. Magdiriwan ng mga kaarawan nito sa araw ng Biyernes, Marso 29. Yung mga may birthday sa Sabado, next Saturday na natin babatiin. Bago tayo tuluyang mamaalam, it's 46 minutes makalipas ang alas 12 ng ating gabi Philippine time. Meron akong ilang mga nakakatuwang mga balita na nais kong ipagkalob sa mga kababayan natin. Number one, kung kayo po ay may ambisyon na ikangay maging right hand, babae lang ito maging right hand ng isang binata na naging milyonaryo dahilan sa internet. Nito lamang nakalipas na ilang buwan more than a year, naging milyonaryo itong binata na ito, 26 na taong gulang lamang. Ngayon, nagpalabas siya ng advertising. Naghahanap siya ng kanyang magiging personal secretary, personal aide. Babayaran niya ito ng how much? 50, let me see, para masiguro ko yung figure $52,000 every month. $52,000 every month ang ibabayad nitong binata na ito sa sino mang mag-qualify na maging personal secretary aide nitong binata na ito. 26 na taong gulang, naging bigla ang milyonaryo dahilan sa internet. Grace Empleo Law, nanonood sa atin. Thanks, Grace. Maraming salamat. Okay. Kayo pong mga babae, baka interesado kayo. Of course, no more than 25 years old. Nakalagay ba? No more than 25 years old? Okay. Kung sino mang mag-qualify, $52,000 a month ang kanyang ipasasahod. Kailangan lamang, sabi ni Matthew Lepre. Ito yung binata, 26 years old. Sabi ni Matthew Lepre, siya ay bumabiyahe all around the world dahilan sa kanyang hanabuhay sa internet. Traveling all around the world para lamang magsalita, guest speaker, public speaker sa mga educational matters. Anything educational. Kumbagay, public speaker siya. Umiikot siya everywhere in the world. Galing ito sa Sydney, Australia. Tiga-Australia itong naturang si Lepre, Matthew. Sabi niya,
gawa ng kanyang matinding trabaho, nais niya na magkaroon siya ng personal aid secretary para umalalay sa kanya. Kailangan ay makikipagbiyahe sa kanya kahit saan siya nanduroon. Kahit siya saan nanduroon dahilan sa kanyang e-commerce business. Kung kayo ay interesado, ay naghahanap siya ng private secretary. $52,000 a month ang sahod. Ang naturang batang milyonero na ito ay hindi nagpalabas kung ano ang mga kailangang requirements. Wala siyang binanggit na mga specific requirements. Siguro gusto niya yung mga interesado makapag-ugnayan na lamang sa kanya. Sabi niya rito ang ilan lamang na nais niyang bigyan ng emphasis: the ability to multitask, meaning to say, iba't ibang trabaho ang isasangad sa kanya, and then to arrange travel itineraries, and then proficient knowledge in social media channels, and then particular and possess tenacity, as well as carry a passport that is valid for at least 12 months. Ito pong si Lepre sinuwerte. Gawa ng dati itong drop out sa college. Ngayon, nahumaling sa internet, nakakuha ng idea sa internet. Ngayon ay lecturer siya, public speaker on educational matters. At bumabiyahe ito sa iba't ibang dako ng daigdig. Kaya sabi niya, kailangan niya ang isang private secretary at aide. As we are for the people of Moses. Mali. Tapos ka na eh. Tapos ka na ha. Okay, sandali. Streaming live for Filipinos worldwide. Sabog ang aking eardrum eh. Marabay sabog ang aking eardrum eh. Kay Joey Villanueva, he is watching us today. Hi Joey. Maraming salamat. Thank you very much for the company. Almost done na tayo sa ating palatuntunan. But anyway, thanks. Maraming salamat. Saturday Live. Ito'y isa pang balita. Ito'y naganap dito sa amin sa Jersey. At ito'y totoo. Isang swertan na muntik nang mawala. Lato na nagkakahalaga ng $273 million. Muntik nang mawala sa kanya. Buti na lamang may mabuting kaluluwa na nagsoli sa kanyang nawawalang lato ticket. Bantakay mo yan. $273 million. Nawala yung ticket. Buti na lamang may mabuting kaluluwa na nagsoli nito. At i-claim nitong legitimate winner ang kanyang $273 million jackpot lottery winner ticket. Ang naturang may-ari ng ticket, si Mike Worsley. Ito'y taga rito sa, wag na natin banggitin yung eksaktong lugar, taga New Jersey. Si Mike Worsley. Ayon dito sa salaysay niya, isang araw pumunta siya doon sa isang tindahan. Pagkatapos, naisipan niyang bumili ng ticket. Sabi niya, by the way, itong si Mike Worsley, walang hanapbuhay. Diborsyado sa asawa, kinamalas-malas, nagkaroon siya ng matinding stress sa diborsyo, nawala ng hanapbuhay. So kumbaga, ikakay walang maliwanag na direksyon yung kanyang kinabukasan. Walang asawa, walang hanapbuhay, kaliwat kanan yung utang. Ngayon, naisipan niyang pumunta doon sa isang grocery store, malapit sa kanilang bahay. Bumili siya ng ticket, and then, nung ibinigay niya sa kanya yung ticket, may kumuliling yung kanyang cellphone.
So kumbaga, na-distract siya, yung ticket niya, inilapag niya roon sa isang, hindi niya nga matandaan kung saan niya inilapag eh. Nilapag niya yung ticket, nakapaghuntahan na siya sa kanyang cellphone. And then umuwi na. Nakalimutan yung ticket na kanyang binili. Nung nandoon na siya sa bahay, nanonood ng TV, naalala niya, oops, mayroon pala akong biniling ticket. Saan ba napunta yung ticket? Hanap niya ngayon ng hanap yung ticket. Hindi pa binubola yung ticket. Hanap niya ngayon ng hanap yung ticket. Sabi niya, saan kaya napunta yun eh? Naalala niya, teka, mapuntahan nga yung tindahan na binilhan ko ng ticket. Baka sakaling doon ko naiwan. Balik siya sa tindahan. Nung nandoon siya sa tindahan, sabi niya, Miss, ako'y bumili ng ticket sa ganitong araw, ganitong oras, ganito ang mga napili kong mga numero. Wala bang nakapag-soli man lang dito sa inyo ng ticket na nabili ko kasi nawala eh. Pagkatapos kong mabili, may tumawag sa akin sa cellphone ko, nawala sa isip ko ngayon. Yung aking ticket, naiwanan ko. Sabi nung cashier doon sa binilan niya ng ticket, may nagsoli sa akin dito eh. Pero bago ko ibigay sa iyo yung ticket, sabihin mo muna, anong kailang petsa? Anong oras mo binili? Ano yung mga numerong natatandaan mo? Buti naman, nag-match yung kanyang mga sinabi. Sabi noong cashier, sa iyo nga ito. Binalik sa kanya. Tapos sabi niya, sino ba nagsoli? Sabi niya, yung isang tauhan namin dito sa tindahan, nakita yung ticket, binigay, baka raw ba'y bumalik at mag-claim noong ticket. And then, nung gabing yun, na isoli sa kanya yung ticket, binola. Abang nanonood siya ng TV, pinakikinggan niya yung number. Sabi niya, teka, parang familiar sa akin yung number na yun. Asan ba yung aking ticket? Tiningnan niya. Panalo siya. 273 million US dollar. Lato jackpot. Sabi niya, hahanapin ko ngayon yung tao na nakapulot ng aking ticket, pagkakalooban ko siya ng regalo. Hindi sinabi kung magkano, hindi sinabi kung ano. Napakaswerte, Mike Wiresley. Okay, Mike Wiresley. Ito'y nanalo ng 273 million. Isang lato na muntik nang mawala sa kanya. Ang kanyang kapital, $2. $2. Isang ticket lang eh. Kasi naghihirap nga, alang trabaho. Hiniwalayan ng asawa. Kaya, muntik nang mawala yung kanyang swerte, buti na lamang merong good Samaritan na nagsoli ng kanyang ticket at luckily naman, ito'y naibalik sa kanya. Saturday Live! Thank you, Nes Enriquez, Grace Empleo and Joey Villanueva. Maraming salamat. Ito isang bago tayo maghiwa-hiwalay. Isang 104 years old naman itong babae. Matandang babae, Lola, 104 years old. Etong babae na ito, itong Lola na ito, ang kanyang wish bago siya mamatay ay mabilanggo. Bago siya mamatay, sabi niya, nais kong mabilanggo. Ito'y pinangalandakan niya doon sa mga tauhan sa loob ng senior citizens home na kung saan siya nakatira. Sabi niya, sana bago ako mamatay, mabilanggo ako. Ngayon, yung isang staff doon sa nursing home, tinawagan yung pulis. Sabi niya, alam mo, matanda na itong inaalagaan namin, 104 years old. Ang pangalan nito ay Anne Brockenbrough. Anne Brockenbrough, 104 years old. Tinawagan ngayon yung staff, yung police department. Sabi ng staff, pwede ba hulihin ninyo si Miss Anne Brockenbrough? Kasi gusto niyang mabilanggo bago siya mamatay. Itong matanda, 104 years old, perfect record. Wala siyang anumang mga labag sa batas na nagawa. Kaya yung pulis na nakatanggap ng tawag, sabi niyo, baga, unique na kaso ito eh. Gusto kong maging bahagi ng buhay na ito.
ni Miss Ann Brockenbrough. So isang pulis babae at saka lalaki pumunta doon sa nursing home, pinusasan ngayon itong matanda. Sa una, nagulat yung matanda, bakit ako nuhuli ng mga ito? Walang imik yung dalawang pulis, dinalawa yung matanda doon sa presinto, pinatulog sa presinto ng magdamag. Pagkatapos kinaumagahan, pinaliwanag doon sa matanda na kami ay nakikiisa sa iyong pangarap na mabilanggo bago ka man lang mamatay. Kaya ibinilanggo ka namin, gawa ng yung staff mo doon sa nursing home, tumawag sa amin at sinabing nais mong mabilanggo kasi gusto mong matikman ang buhay sa loob ng bilangguan. Ang babae, 104 years old, Anne Brockenbrough, 104 years old, nakatikim ng bilanggo sa kanyang kahilingan. Well, thank you with that. Nais naming mamaalam kapitbahay. Maraming salamat sa inyong pagantabay. Sana naligayahan kayo, nabigyan kayo ng impormasyon, nabigyan ng kaalaman, insights na ikangay sana'y nakapagbukas ng inyong kaisipan para sa magandang kinabukasan. Hanggang sa susunod nating pagniniig, mga kapitbahay, ang inyo pong mabanglingkod, Furel Salvo po lamang na mamaalam. Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Maraming salamat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, and thank you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Kay Josh Vasquez ng Philippine Airlines at kay Rolly Julia, Philippine Airlines. Thank you very much sa inyong dalawa. Maraming salamat for everything. Thank you. Patronize the flagship of the Philippines, Philippine Airlines. Furel Salvo po lamang ito. Thank you. Until next time, Fun Saturday Live, 3 hours on Facebook, YouTube, www.thesalvogroup.com. Nandyan din kami sa LinkedIn at sa Twitter. Bye-bye. Till next Saturday. God bless you. I love you. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS.